Ayan, magandang gabi sa lahat. Ayun, ito na naman po tayo magkikwentuhan at pag-uusapan ang nalalapit na laban sa December 4. Yan ay may sagupan mga Pilipino, si Carhamis Martin at si Mark Anthony Gerardo. Nagaganapin ito sa Ilorda Sports Complex para sa Philippine Super Bantamweight Championship. Ayan. At sa December 5 naman po, maglalaban si Herbanto Herbanto Tank Davis kontra kay Isaac Pitbull Cruz. Para sa WBA lightweight title, nagaganapin sa Staples Center, Los Angeles, California, USA. Yan, magandang laban po ito at talagang kaabang-abang at sigurado madaming manonood dito. Kaya ngayon po pag-uusapan natin ang mga predictions. Kung ano maaaring mangyari sa laban at ano po maging at saka prediction kung anong pwedeng kung sino pwedeng makalaban nila after the fight. Yan. Ngayon unahin po natin pag-usapan ang si Carhamis Martin at si Mark Anthony Gerardo. Ayan. Bago po tayo mag-umpisa ay pakipakilala ko po sa inyo aking ang guest. Ayan si Server Lining TV. Ayan. Sir, bumati po muna kayo sa ating mga televiewers. Ayan. Yan. A blessed night po to everyone. At salamat po Don Rudy sa pag-invite dito sa inyo pong bahay, sa inyong channel. At maging po sa lahat po ng mga nanonood, a blessed evening, morning, afternoon, whatever situation meron po kayo ngayong gabi. Tandaan niyo po, pagpalain po tayo ng Panginoon. Pag-uusap po kami dito ni Don Rudy, commentary about the fight, this coming fight sa December. Ano po, malapit-lapit na po. Bukas dito sa Metro Manila. At saka po sa Sunday dito sa Metro Manila, Saturday po sa Amerika. Salamat po, Don Rudy. Ayan, walang anuman. Basta't usapan sa boxing, alam mo naman tayo, yan ang ating passion. Kaya masarap pag-usapan pag yung talagang passion mo talaga. Ayan, siguro yes, mag-umpisa na tayo. Pastor, paano mo mag-describe si Carhamis Martin at saka si... si Mark Anthony Gerardo in a few words. Apo. Si Carl James, ano po, o James or Martin, the wonder boy of the Philippine boxing, siya po ay malakas. Sa punching power po niya, malakas. Ito naman pong si Geraldo, kung ating pong titingnan, ano po, may 50 fights na po yan, ano po. So meaning to say experience. So kung titingnan po natin, power versus experience. Yan po yung maikli nating sagot, Kuya Don Rudy, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay dito sa inyo pong programa. Strength ayan, and experience. Yeah, parehas lang tayo ng ano, parehas lang tayo ng nakikita. Actually, yan din ang nakikita ko. So, si ano, unahin ko muna si Gerardo. Si Gerardo ay talaga experienced na yan. Meron na siyang 50 fights. Yes. Samantalang ito naman si Carhamis Martin, meron siyang I think 17 fights, mga wala pa siyang 20 fights. So pero ang knockout power niya mas madami. So kaya may makikita natin na talagang naandyan ang power niya. Kaya in one word, ma-describe natin si Martin as a power puncher or knockout artist, pwedeng sabihin ganun, 'di ba, Pastor? Si yes, sir. Is experience dahil sa 50 laban na niya. 50 laban. Oo, dami na. Talagang... Grabe po yan. Ang mga nakalaban din yan, Kuya Rudy, ha? For our information ng ating pong mga taga-panood at taga-subaybay, ay mabibigat po rin mga laban. Na diyan po yung tinatawag po natin na yung sikat. Ano po? Yung alam po natin, si Nubali na naging kalaban po ni... Donaire, ano po, na napabagsak ni Donaire. At yung pangkapatid ni Inoue. At marami pang iba po na mabibigat po siyang nakalaban. Kumbaga po, napaka-experiensyado pong tao ito. And according po Kuya Don Rude, ano po, and according to Carl James, ano po, the Wonder Boy, ito na daw po yung kanyang tinatawag na pinakamabigat na laban, according to him. Yeah, correct po kayo dyan, Pastor, kasi yung mga nakalaban talaga niya is talagang hindi pa talaga kilala. At saka hindi pa rin siya nakalaban sa outside the country. So hindi pa rin kilala.
Ayan, may dumating ang ating isang kaibigan si ganda ng ano? Ang ganda ng Patindi rin ah. Mabuti pa kayo ah. Ayan, Winter, kakaano lang namin, kakaumpisa lang namin ang pinag-uusapan namin dito ay ano. Paano mo ba ma-describe in two words or one word si Carhamis Martin at saka si Mark Anthony Gerardo? I can describe Martin as a power tawag po doon, very intelligent fighter. Then ito naman pong si Geraldo is ano po siya, matibay and mautak. Fighter din po kagaya po ni Martin. Ayan, yan, tama ka dyan. Tama ka dyan. Sang-ayon ako sa sinabi mo na sabi, mautak din talaga yan si Gerardo. Tsaka yung huling apat na laban niya, pulos sa panalo eh. Kaya may hawak siya ngayon na Philippine na title na super bantamweight. So, sumunod na, ang next question ko sa inyong dalawa. Sa tingin nyo, ano ba ang advantage ni Martin? Unahin mo natin si Martin ha. Anong advantage ni Martin against kay Gerardo? Ano pa nakikita yung advantage nila? Unahin mo natin si Silver Lining. Apo, sige po sir. Ang advantage po na nakikita ko Don Rudy, Winter, at sa lahat po ng ating po taga-subaybay, ang kanyang advantage dito ay yung kanyang pagiging young or bata. Alam mo naman pagkabata, kalakasan yan, Don Rudy. Ika nga po, kung ating ikukumpara, ang medyo advanced or may edad, kapag dating sa puyatan, madaling antukin. While ang bata, nako kahit dalawang gabi, walang tulugan, lagi po yung gising. Yan po natin maikukumpara yung kanya pong advantage, yung pong kanyang lakas at yung kanyang alertness at reflexes, Kuya Rudy, at sa lahat po ng ating tagapanood. Well said. Batiin muna natin yung mga nasa baba natin sa comment section. Andiyan na si Danabel Vlog. Andiyan si Mila Galdone. Salamat sa harang mo. Tamsak na po, Sir Champ Idol. Tis DJ. Salamat sa iyo, Tis DJ, sa pagdalaw. Andiyan na rin si Sir Leo Tutorial TV, Yahoo. Kumusta po, sir? Ayan, andiyan din si Danabel Vlog. Pastor, mega love shout out daw po, sabi ni Danabel Vlog. Apo, mega ano ba? Mega love shout out po sa ating pong Danabel Vlog. Ano po? Magandang buhay po sa inyo, ma'am. Ayan, si Danabel Vlog, yan din si si Aga Samlen TV. Other account niya 'yan. Apo. Diyan nanalo si Winter. Apo. Pero sikrete ko ang panalunan. Thank you, Ma'am Samlen. Okay, magbalik tayo sa question. Winter, sa tingin mo, anong advantage si Martin over kay Gerardo? Ano sa tingin mo? Nakita ko po talagang advantage po nung Carlos Martin is sabihin po natin, parang papasok na po kasi po sa time niya eh. I think the age of Carlos Martin is like the age of Ray Gabalio, 23 or 22 po. So, yung Geraldo, may advantage of experience because of Jerwin Angkahas. Hindi yung si Jerwin Angkahas, we have Takuma Inoue, nor Dinubay. So, yung mga pang-world class caliber fighter na nakalaban niya, yun ang magiging parang puts niya, kahit natalo man siya doon sa ibang fighter na yun, magiging para itong Geeks Endorsement Board Champion or Bantamweight Championship. Possible po pag nanalo po siya dito eh, baka po kuwanin po siya. It is not too late pa rin po para po kay Heraldo na po ng magandang promotion. And of course, ang advantage po ni Carla Mas Martin is power and speed. Noon nakanood ko po yung laban po niya doon po sa Taipo na nakalaban po niya. Limot ko na po yung pangan eh. Talagang grabe po siya set po ng mga jabs niya. Yung po yung uppercut and hook. So, yung po ako mga po. And maganda din po yung depensa po na isa pong Carlos Martin. Ayan, tama ka dyan, tama ka dyan. So, magaling din yung depensa. Tsaka ang talagang ang advantage siya talaga dito is sa young. Mas bata at tsaka
at saka mas malakas ang power niya. So, sabi nga nila, ito nga daw si ano si Karhamis Martin is a future of the ano Philippine boxing. Sabi nga nila, nasusunod daw sa apak ni ano ni Manny Pacquiao dahil sa punching power. Kaya nga sa akin pala guys, sa totoo siguro. Not only Pacquiao, Don Rudy. Ha? Philippine Ryan Garcia, Filipino Ryan Garcia daw po, sabi po ng iba. Pwede rin. At saka ano, ito nga yung future ng Philippine boxing na nakita natin may power. At saka tingin ko naman, disiplinado itong batang ito. Kasi yes, sa boxing kasi, kung hindi ka disiplinado, malamang hindi ka dyan, ano, hindi ka aangat dyan. Kung mabisyo ka, laging hindi, laging puyat, so malamang hindi ka rin tatagal sa industriya. Kaya ang mga tumatagal sa industriya is yung talagang meron kang talagang self-discipline, sinasabi nila. Sa pagkain, lifestyle, at saka discipline din sa pag-exercise or pag-practice. Ayan, ibahin naman natin, baliktarin naman natin, Pastor at saka Winter. So ano naman ang advantage naman ito? Nakikita nyo si ano ni Gerardo against naman kay ano? Against naman kay Carl. Apo. Unang-una po, Sir Don Rudy, ano po, Winter at sa lahat po ng ating taga-subaybay. Ang advantage niya po dito, unang-una, yung kanyang experience. Alam niyo, isang taong ma-experience ay tinatawag natin, kumbaga po ay ginagawa niya isang bagay na nagiging madali na lang because of his experience. That is one advantage ni tinatawag po natin ni Geraldo, ni Mark Anthony Geraldo. Kasi yung pong mga naging laban niya ay pwede niya po yung maging magamit ika nga po na weapon na kung ika nga naka ikaw ay bumangga sa tinatawag natin 10-wheeler, ay jeep pa kaya ang babanggain? Ay di sa madaling salita, madali lang sa kanya kung ganun po natin ikukumpara. Ano po? At higit sa lahat, dahil siya ay mayroong experience at mayroong pong tinatawag nating edad, malakas din po itong manuntok. Ibig pong sabihin ay mabigat din po ang kamay. So sa madali pong salita, kung atin pong titingnan po dito si Carl James, ano po, Martin, kinakailangan niya na talagang yung kanyang defense at yung kanya pong tinatawag natin dito yung pag-ilag. Importante yan dyan. Kasi lahat ng experience yan, dadalahin niya yan. Kasi po, I think meron din po yung pinapangarap na tinatawag nating maging isang world champion din. Katulad din po ni Carl James Martin, Sir Don Rudy at Winter. Ayan, napakaganda. Galing nung observation ni Pastor. Ikaw naman, Winter, anong nakikita mong advantage ni ano? Ni Gerardo over Karhamis Martin. Yun po. According to Champ Jerwin, in my interview and yung interview po na yun po ni Pastor po kay Champ Jerwin, nung nakaraan po na ba 12, according to him, magaling po yung Mark Anthony Geraldo. Mabilis din daw po. Ito daw po talaga yung naging biggest challenge din sa career po niya, kung di po ako nagkakamali. Sir Silver Lining. Yes, dahil sir, ang bilis din daw po itong ano eh, itong si Mark Anthony Geraldo, bukod sa power punches. So sabihin natin, I think Mark Anthony Geraldo is around 30 years old. Hindi pa rin kumukuha yan. Nandiyan pa rin yung galing na Mark Anthony Geraldo. So it will be 55 for Karhamis Martin. It will be the biggest challenge also for the career of Karhamis and the boy Martin. So we need this man for he can sign to another promotion like MP or at least Probellum. Dahil may, alam ko, nagbigay na po ng ano, alok ang Probellum eh. Nagbigay po ng offer, nabigyan po ng lampo si Martin in the United States. So it is his time para ipakita. Talagang karapat dapat siya. Open. So it's Wonder Boy time na maging games and amusement. Hey Winter, partan mo ang iyong ano headset na puputol-putol. Hey, wala. Sayang yung ano. Yung... Wala na headset. Wala yung headset. Kaya ako, mahina yung sounds ko eh. Di ba? Napuputol-putol kasi. Sa ganda pa naman na sinabanggit mo. Parang si Kinit Henson.
So ano, dadagdagan ko lang sinabi niyo ano tungkol at least nasabi niyo na yung mga ano yung advantage ni ano ni Gerardo against kano against kay Mark kay Carl. So sa akin naman ako ay totoo kayo experience talaga andiyan at saka talagang nakalaban na niya yung ibang malalaking pangalan sa 122 pounds limit. So kagaya ni ano nakapaglaban na siya kay Mark Jo Arroyo ng Puerto Rico. Apo. At saka kay Takuma Inoue ng Japan. Apo. Pagamat natalo siya diyan sa laban na yan, siya naman ay umabot ng 12 rounds. Kaya talagang itong mahalaga na nakalaban sa ibang bansa at nakalaban sa iba kasi mga ano eh, iba kasi ang mga ibang lahi kaysa dun sa Pinoy, may mga ibang style. Parang halimbawa, Puerto Rico, Cuban, mga iba-ibang style yan eh, mga Afrikano, mga iba-ibang style yan. Kaya ngayon, kung halimbawa mapalaban ka na sa ibang bansa, so ibang style na yung nakalaban mo, ibang level na ika nga. So itong si Martin, so hindi pa siya nakalaban sa ibang bansa, so puro Pilipino pala nakalaban niya. Kung di ako nagkakamali. Yan, nakalaban niya din si, ano, si Opomi Mukai noong 2013 sa Osaka, Japan. Yun, nanalo naman siya doon ng 10 rounds. Kay Tanawat Punako ng Thailand, nanalo din siya doon sa Asia. Nakuha niya yung Asia Pacific Youth Super Flyweight title. Yun yung ano. Ah, hindi pala. Na-defense pala niya yun. Na-defense niya kay Tanawat Punako. Na yun yung nakuha niya kay Jerwin ng Kahasap. Opo. No. At saka nanalo din siya kay Efren Perez noong 2014. Ginalap naman siya sa Macau. So talagang experience din to. Yun ang advantage niya, experience talaga. Na, at saka matibay din dahil nakipagsabayan siya kay Ubali. Although nakalaban si Ubali na kaabot naman siya ng 7 rounds, yun nga lang, sa mangpalad, ay na-take KO sa second round. Pero, nung first to 6 rounds, talagang nakikipagsabayan din siya. Ayan, batiin muna natin mga nasa baba muna si MTG Alod. Welcome po at Don Rudy. Ayan din si Mila Galdones. Ayan, welcome po Sir Rudy. Salamat po sa pagbisita sa channel namin. At saka po paki-subscribe na rin po itong kasama natin sa panel si Silver Lining TV at saka si Winter TV. Ayan, mamaya ibababa ko po yung channel nila diyan at ito po ay mga galing na mga future commentators ng sa Pilipinas. Makukuha ito ng mga Channel 7 o kaya Channel 2. Wow. Wala Channel 2. Channel 7 naman. Wow. Kaya gagawa tayo ng bagong channel natin. Yes, sir, Rudy. Ay po, pwede. Future na boxing commentator. Papalitan na yung magagaling dyan na commentator. Ayan. So, napag-usapan na natin mga advantage nung Martin at saka Gerardo. So, munta naman tayo sa ibang question, ibang anggulo naman ating tignan. Ayan. Yes, sir. Magano tayo gumawa tayo ng case. Ano ba dapat ang gawin ni ni Martin para talunin ito? Ano bang style na dapat gawin ni Martin para talunin itong si Gerardo? Dapat ba siya sumusugod o makikipagsabayan? Anong sa tingin mo? Anong dapat gawin ni Martin para talagang matalo niya si Gerardo? Though the answer is silver lining. Sa tingin ko po, nga po dito pong gawin po ni Carly Mas Martin, in the early rounds, you need to outbox your opponent. Kapag na-outbox mo yan, mapapagod yan lalo eh. Mapapagod yan, hihina yan si Gerardo. When you outbox, see like what? Your Dennis Ugas did to Manny Pacquiao, you can outbox him using your jab 1-2-3 combination, punch, then yun, gawin mo na yung gusto in the middle rounds. Basta wag mo kakalimutan, syempre magpahinga ka rin, tira ka rin para sa middle and late rounds. So you can out Mark Anthony Heraldo by using that combination favorito niya. Kagaya po na nakita ko, isa po sa paborito po niya is yung combination po na body punch and hooks. Talagang isa po yung tinitingnan po niya sa mga previous fights po niya. So I think makakatulong po yung outbox in the early round.
Dahil kapag pumamig din po siya ng outbox in the early round, magugulat na po agad po si Anthony. Possible po, manakdown po yan in the early rounds. Sa binigyan po yan ng mga sunod, mabibilis po na jab. So, yun po ang kailangan po talaga na isang Carla May. Ayan. Yun ang magaling ang observation ni ano ni Winter. Ikaw naman, silver lining, ano ba yung ano ba sa tingin mo ang dapat gawin ni Martin? Para so, di pa putol-putol pa po ako. Ah, naputol-putol minsan. Putol-putol po ako. Baka yung kinu mo, baka yung kasi Wi-Fi. Hindi kaya mahina ang Wi-Fi mo. I think ano siya. Hindi po, minsan mahina I think ano Kuya Winter, your headset. Kasi minsan nag-i-static eh. Oo po. Sige po. Kita po. Ikaw nung balik pastor, po ako nakikita mo din anong dapat gawin ni Carl James Martin para matalo niya to si ano. I think Sir Rudy ano po at lahat po ng nanonood dito sa atin. Ang unang-unang gagawin ni Martin or ni Carl James Martin o Wonder Boy. Dito ay sa umpisa, I think usual parang sukatan muna ng power, ng reach, ano po? Kumbaga po tawag dito, extra careful muna sa umpisa ng round. Pero jab importante, iyan naman ay ginagawa ni Carl James Martin. Pa-isa-isang jab, 1 and 2 and combination. Pag nakakita siya dito ng tinatawag nating butas, Kuya Rudy, yan yung signature ni Carl Halmes eh. Yung pong talagang todo-todo. Pero I think this time, mag-iingat siya sapagkat maaaring may patibong na nakahanda si Geraldo. Kaya dito, importante jab. Pag meron siya makitang butas, tuloy. Pagka medyo alanganin, syempre extra careful Kuya Rudy kasi minsan ang mga boxers ay minsan pinapapasok ka lang, pain lang pala. Pag pumasok ka, tsaka kabibirahin. So, yan dapat ang makita ni Carl James. At higit sa lahat, yung kanyang tinatawag natin na game plan. Kung anumang game plan nila, ay dapat ito ma-properly execute. Kasi pag yung plano hindi properly executed, sayang yung plano, Kuya Rudy. Parang bahay din. Kasi nakakita ako ng isang bahay kung ating kukumpara si Rudy. No? Ang ganda ng plano. Pero yung plano hindi sinunod. Kaya ang resulta, yung bahay, hindi maganda ang itsura. Kaya napaka-importanting sumunod sa plano. Game plan, ika nga. Sir Rudy at Sir Winter. Ayan, sangayon ako sa yung sinabi na sa first round, dapat ay careful muna, sukatin kung kaya ba niya yung lakas ni Gerardo. Huwag tayong kagaya ng ginawa ni Lopez against kay Cambosos na talagang binumba agad sa first round. Pinakita talaga niya yung kanyang nagusto talagang eager na eager niyang pabagsakin. Pero yun ang pagkakamali niya, dapat hindi ganun dapat. So dapat hindi maging ganun si Martin, dapat niya be cautious sa first round, sukatin. Tapos ang mahalaga, makuhaan agad niya yung kind distansya, yung reach. Kasi yung mahalaga pag lalo pag power puncher ka, dapat makuha mo yung distansya mo para maibigay mo ng isang bagsak. That's right. Kasi kung hindi mo makukuha ang reach, sayang ng power mo at hindi ka rin tatama. Ayan na, yun dapat sa first round. Yun ang key sa first round. Dapat ay sukatin. Saka utay-utayin. Huwag kang masyadong... Kasi pag veterans ka, di ba? Usually, pag hindi ka pag veteranong boksingero, labay-labay yan eh. Labo-labo. So, napapansin mo bang mga veterans na boksingero na ang ginagawa nila? Talagang sa first round is talagang magsukatan. Pag nasukat mo yung lakas, nakita mo ng distansya, saka sila babanat. Kaya mayroon din mga tinatawag na boxer na slow starter. Actually, hindi sila slow starter. Kasi sila ay very cautious lang. Titimbakin muna nila sa first round or second round kung gaano ka katindi ang kalaban nila. Tapos sa kanilang execute yung kanilang game plan. Kumbaga so, Sir Rudy, ganito. Ang importante pa rin Sir Rudy. Yan. Importante sige, pa rin yan. Sa game plan, execute mo yung game plan mo at hindi nag-work,
kaila ang ano diyan ang ano na diyan yung kanya corner man. So mahalaga din yes. yung corner man sa laban ng boxing kasi kung ang corner man mo hindi magaling, pag sinabihan ka ng mali, so masisira na yung inyong game plan. So dapat meron kayong plan A, plan B at saka plan C. So dapat ganun, magaling ang corner man, magaling ang cut man. So dapat ganun. Yun sa akin, yun ang tingin ko. Kumbaga Kuya Rudy, kumbaga parang ina-analyze mo muna ang sitwasyon bago ka gagawa ng another hakbang. Ano po? Para ika nga properly executed yung kanilang plan sa darating po na laban. Parang yung sa amin, kung ating ikukumpara lang ano po, yung aming pong alagang aso, bago siya lumabas, tinitingnan muna niya yung paligid at inaamoy-amoy bago dumiretso. Kung ika nga sa boxing, ganun din, titingtatansyahin muna bago magpapakawala ng talagang matitinding mga tinatawag nating mga suntok or punch para hindi masayang ang lakas. Kasi kung tama yung kumpara mo, Sir Rudy, na si Teofimo Lopez at saka si Cambosos, ay tinodo na agad ni Cambosos eh. Naging careless tuloy. Kaya round one, yun, knockdown. Kaya oo nga po. Kaya talagang mahalaga yung first round. Dapat talagang wag mong... Kasi hindi naman pa siya nakakalaban eh. Kaya dapat hindi ka talagang susugod muna kasi hindi mo pa siya kilala. Nakikilala mo yes. lang sa record, sa mga laban niya saan, sa TV, pero iba na talaga yung face-to-face. Yes. Ayan, so natapos na tayo kung paano i-execute ni Carhamis Martin, kung paano niya possible na matatalo si Gerardo. Balik na rin naman natin ang sitwasyon. Si Gerardo naman, ano sa tingin niyo kung paano matatalo si Martin? Unahin natin si si Winter. Sa likod mo. Sige ako. Apo, sir. Hindi lang static ka na, Rudy. Kaya nga, sige. Wala. Ah, diretso. Ano po? Mali po pala yung mic po na ano po doon sa settings ko po. Yan, okay. Po pala medyo static po yata. So, ang kailangan ang magiging plan po sana po dito po ni Mark Antonera. Siguro po para po mapatumbaw ko yung Carla Martin. Kasi may isip po ako nakita po kay Martin eh. Wino kapag medyo bata ka pang fighter, hindi pa masyado hinugdong ano mo, yung sikmura mo. So, itong kalabas ng Martin kasi, hindi naman natin masasabi na talaga masyadong kagalingan. Unlike the other, like, pagpalagay na natin, in his age, Ryan Garcia, talaga napakatibay din. Hindi natin masasabi na kagaya si Ryan Garcia talaga. Dahil may nakikita po akong butas. Kapag binigay po yan ng sunod-sunod body ni Canto Neraldo, bigay si Carlamas Martin. The only way to knock Martin out is by using a combination body punches and of course an uppercut and they right to the face of Carlamas Martin. Pag pinapit natin, jab, body punch, uppercut. So that's the way. Like yung ginawa nito ni Luke Campbell dito kay Ryan Garcia. Kung mapansin po natin, binigyan po body punch, and pag po ni Ryan ng uppercut, laglag po yung Ryan Garcia. So that's the only way for me, para sa akin, manakdown po o manakot ni Mark Neraldo itong si Carlamas Martin. Ayan, well said. Ganda ng ganda ng observation ni Winter. So pumunta naman tayo kay Pastor. Apo. Sir Don Rudy at tsaka po kay Winter na ho. Itong si Gerardo, because he is experienced fighter, I think this time ang gagawin niya magiging extra careful yan. At hindi niya sasayangin itong pagkakataon na ito na siya ay matalo. Ano ho? Both fighter ay nag-aasam na manalo. Ngayon, na dito tayo kay Gerardo, mag-iingat siya dito ngayon ng mga suntok niya
na katulad ng mga ginagawa niya before, I think may mga ginawa siyang mga tinatawag nating mistakes na dapat niyang i-correct sa kanyang mga laban at sa darating na laban tomorrow. Ano ho? At pag may nakita yung tinatawag natin na opportunity na kung saan diyan naman bihasa ang mga boxers kapag may authority, opportunity, ay diyan nila bibigyan ng magpapakawala ng mga power punching para pabagsakin ang kanilang mga kalaban. Especially itong si ano, itong si Gerardo. Remember yung nakalaban niya dito si ano ha, si Champ Jerwin Ancajas. Maybe dadagdagan niya yon or maybe gagayahin pa rin niya yon yung fight po na yon, Sir Rudy at Sir Winter. Ayun. So yung fight ni ano, fight niya kay Jerwin Ancajas ng kanyang magiging game plan para matalo niya si ano, si Carlos Martin. Opo. Ayan. So sa akin naman palagay, so since na ano, since na power puncher ito si ano, si Carlos Martin. So sa akin ko si ano, si Gerardo, i-avoid ko yung ano, i-avoid ko yung kanang kamay ni Martin. Dahil pag inabutan ka, siyempre alam naman power punch. Pag inabot ka talaga niyan, may kalalagyan ka talaga. So ang gagawin ko siguro diyan, kung ako si Gerardo, ang magandang game plan siguro diyan, siyempre pag malakas ang kalaban mo, ikot ka, halimbawa gagamitin mo yung ring. Gagamitin mo yung ring. Huwag kang masyadong ano, huwag kang makipagpalitan ng suntok ng alanganin. So, ikot ng ring, tapos siguro gamitin yung jab, in out. Huwag kang masyadong ano, magtatagal. Pag suntok mo tapos labas ka uli. So, kasi pag yung nagtagal ka sa harapan ni Martin, so malakas ang kamay, tsaka i-avoid mo ano, kung may ano, kung tsaka yung counter punch ni ano ni Martin, dapat i-avoid 'yon. So dapat gamitin mo yung ring, ikot-ikot lang, tapos ay dapat i-avoid mo yung ano, yung malakas na kamay ni ano ni Martin. At tsaka kagaya ng sinasabi ko ulit-ulit na ano, may nabasa nga ako yung tungkol kay ano, kay Holyfield. At tsaka kay Douglas, kay Holyfield at tsaka kay Mike Iron Tyson. So itong si ano, si Holyfield, hindi siya natalo kay ano, kay Mike Tyson. Dahil yung game plan niya ay tumama. Dahil yun ay ano eh, dahil yung na-avoid ni ano ni Holyfield na ipaland yung ano, yung power punch ni Mike Tyson by clinching and pushing to the ring. Kasi pag pinush mo yung kalaban mo, yung back foot mo, pag nasa back foot ka kasi, wala na yung power punch mo. So kung tatama ka man, hindi ganun kalakas. Kaya kung makikita mo si Tyson, nakapag knockout siya, pag yung talagang sumusugod siya, tapos tumatalon-talon pa, di ba napakakisig yan, pag ganun-ganun siya, tapos minsan pag diabot mo, tumatalon pa yan, or lalo na pag nakaland yung kanyang kaliwat kanan. So ibig sabihin ang power talaga yung paa mo ay move forward. So pag ang paa mo ay pabaliktad, so ang power mo is less. So dapat hindi siya makipagsabayan. At saka of course testingin niya sa first round, yung kagaya sa sabi natin, huwag agad makipagsabayan sa first round. So sukatin muna. Yan, dapat sukatin muna, Pastor, di ba? At mahirap na nga sumugod ka agad eh. Pag sumugod ka agad, baka may kalagyan ka. Wala kang sounds, Pastor. Naka-mute ka siguro. Ganito, Sir Don Ruden, ho. Kapag ka tayo ay maraming naging mistake in the past, yan ay ating madadala sa lahat po ng sitwasyon ng ating buhay to learn from our mistakes. Ano ho? Kaya nga, sabi nga ni Carl James Martin, ito'y mabigat na laban sa kanya. Napakabigat na laban. Kasi I think, marami ring arsenal itong si ano, si Gerardo, Sir Rudy, at saka Winter, no? At ito, dito sa laban na ito, siguradong meron siyang gustong patunayan na talagang, ganun din naman si Carl James, ano? At
dito po lalabas Kuya Don Rudy at Sir Winter, yung tinatawag natin din lang IQ inside the ring, Sir Don Rudy. Ayan na. Oo nga. Actually, yung yan, napag-usapan natin kung anong mga style nila, kung matatalo ba ni Martin, o anong gagawin ni Martin, at saka anong gagawin ni Hard. O. Actually, natutuwa lang, ito yung nasa game plan nila. Actually, sa boxing nga, pares lang kayo may kamay eh. Pares yes. kayo may kamay, pares kayo may lakas, pares kayo may utak. So, parang sinasabi nga dahil sa ibang mga laban, ang boxing is a chess game. It's a mind game. Kung tama yung inyong game plan, or maybe siguro tama yung game plan mo, or halimbawa mali na yung game plan mo, natatalo na yung game plan mo. So ito naman, papasok naman itong iyong ma-corner man. Bubulungan ka kung ano yung dapat mong gawin. So, nasa sa matter of sa battle of strength, sa battle of mind. Yes. Yan ang nakikita ko sa boxing. Hindi lang, mayapit ba magaling ka, malakas ka, malakas ang kamay mo, kaya mo na laging manalo. Hindi. Gaya ka na kay Mike Tyson, napabagsak siya ni Douglas, big upset sa history ng boxing yan. Di ba? So, kagaya din nga, si Holyfield, dalawang laban, hindi nanalo. Si Tyson. So, it's a matter of, sa tingin ko lang, it's a matter of game plan, it's a matter of of course, iba pa rin may power talaga. Iba pa rin. Pero at least, pag tama yung game plan mo, malamang pwede kang manalo. Ayan, tapos na tayo sa tapos na ating mga advantage at saka disadvantage at saka kung paano manalo. Ito naman, Pastor at saka Winter. So kung halimbawang manalo si Carhamis Martin, what is next for Martin? Ano ba ang nakikita yung next sa kanya? Ito mahalaga eh. Maganda yan. Unang-una, Sir Don Rude, Winter, no? Sa aking interview sa kanya, yan sa ating channel. In fact, yung iba pa nga po ay ating pong i-upload, Sir Don Rude at Sir Winter at sa lahat ng ating tagapanood. According to him, sabi ko sa kanya, Champ, kinoconsider mo ba na itong laban na ito ay stepping stone for the international fight? Walang kabog-abog niya sinabi, Sir Don Rudy, na yes, sir. At pagbubutihin ko ito na manalo ako. Tinanong ko rin nga eh, kayang-kaya niyo po bang patulugin si Mark Anthony? Very confident sabi niya, kaya mo patulugin. Pero hindi naman ako magpapa-overconfident kasi malakas din yung kalaban ko. Pero sa kanya sinabi niya, kaya ko patulugin. Sabi niya. Ganun ka kaseryoso. Ganyan naman talaga Pastor, yung mga boxing hero. Siyempre, pag nawalang na-lose na yung confidence mo, talagang tatalunin ka ng kalaban mo. So dapat talaga ang confidence mo na andyan talaga. Sabi niya, pag may confidence ka, yung wala kang respeto sa kalaban mo. Kasi pag yung na-lose confidence ka, kasi kaya ka na-lose ng confidence, kasi natakot ka na sa kalaban mo, parang na-intimidate ka na. Ay, sabi, knockout artist to. Nako, baka ako'y tamaan. Dapat mawala. Dapat medyo na din distract ka. Kaya yun sinasabi ni Pitbull eh. Ay, mamaya natin pag-usapan yan. Si Pitbull, dito muna tayo kay Carhamis Martin. So ikaw, yes. Winter, anong masabi mo? Anong next? Pag nalo si Carhamis Martin, anong next? Sa Pilipinas pa rin ba siya lalaban? Mayroon na ba siya bagong promotion? O ano bang next sa kanya? I think, for me, if I am his manager, if I am the manager, and if I am parliament, the offer of Provelum, not only to Jerry, the offer of Champ Norito and Ma'am Rachel Dunaire, I will accept to fight in the States to prove that I belong to the fighters. Isa ako sa mga magigiting na mga fighters sa buong mundo. Papatunayan ko yung kailangan ko mapatunayan na kaya ko makipagsabayan sa mga magagaling sa iba't ibang panel. Like, nasa Super Bantamweight, si Akmadalye, sila Brandon Figueroa, Stephen Fulton,
unit na you belong. Ang tawag doon, doon sa ano nila, the picture na yon na kasama ka. Doon sa picture na yon na kasama ka sa future world champ ng Super Bantamweight. Not only Super ng paakyat eh. Hindi ka lang manatili Super Bantam. Kung ako nga po tatanungin, kaya po niya umay Super Lightweight eh. So, tingnan po natin, but I believe there's also a possible offer by the Mata promotion. We don't know if he, Sir San Gibbons offer, but I think he have a offer. He need to grab the offer of Probellum or his manifestation para makita niya talaga yung tanundo and to be a world champ. Pero kung gusto niya world champ, we know Mr. San Gibbons kaya niya nibigay. Probellum kaya din niya nibigay. Pareho kaya binang championship si Carlo Masin. So, patunay. Tag niya isa sa mga offer. Nakuha siya ng Apo. Napuputol ka, Kuya Winters. Napuputol ka, ano, Winter. Ayan, i-ano natin, i-shoutout natin si, ano, si Pinoy Sports Analyst PH. Salamat sa pagdalaw mo sa aming talitaktaka ngayon. Ang pinag-uusapan namin ngayon is si Carl James Martin at saka si Mark Anthony Gerardo. Tapos later, pag-uusapan namin si Isaac Pitbull Cruz at saka si David Haney. Sir Dan Rudy. Hinihimay-himay ang ano, itong kung papaano itong laban na ito, anong mangyayari. So kami nasa last stage na. So pinag-uusapan namin ngayon ay ano ang next sa mga ano, sa boxer? After manalo, halimbawa manalo si Carl, Miss Martin, anong next sa kanila? So sinabi niya ni ano ni na itong dalawa nating magiting na ano na analyst na dapat siguro sa ibang bansa ang laban. Ako po ay agree diyan kasi itong si Carl James Martin, madami nang nagsasabi ito ng future nga ng ano future ng Philippine boxing. Dahil ito may angkin na may lakas. Alam mo sa boxing iba talaga pag may lakas ka, ibang-iba. At saka tingin ko ito si Martin, ito may disiplina ito. So ang kailangan lang niya, actually binabasa nga ako sa Inquirer, na may mga offer ito. May offer ito si Probellum at saka si MP Promotion. Nasa sa kanila na lang yan kung alin yung kanilang choice. Actually, miski sa dalawang yan siguro, kasi reputable yung dalawa na yan eh, itong si Sean Gibbons. At saka itong si Mr. Schaefer ng Probellum. So mga ano naman sila, mga ano naman sila, mga kilala. At siguro, miski alin dyan ang piliin nila, talagang aalagaan din siya dahil alam natin may future itong si Carl James Martin. Mamaya po, Kuya Don Rudy. Mamaya po, Sir Don Rudy, masasagot yan. Masasagot po mamaya sa video mamayang i-upload ko kung saan pong promotion pupunta si Carl James Hamis, kung sa Probellum ba or sa tinatawag po natin na MP Promotion. I-upload ko mamaya po yung video at sasagutin niya po yan kung saan siya pupuntang promoters o promotion po. Nasagot po yan mamaya. Wala bang advance information dyan? Para surprise. Surprise. Anong oras mo ba ipipremiere yung iyong video para pwede natin iba ka ipipremiere mo? Alas 10. Wala naman akong nakita sa channel mo na may premiere ka ng alas 10. Mamaya ko pa gagawin. Naka-prepare lang kasi inuna ko muna yung ating pong ano, guesting. Okay. O sige, ngayon ano napag-usapan natin ng future ni ano ni Carl James Martin. At dapat siya lumaban na sa ibang bansa para doon siya makilala at iba din sa ibang bansa eh kasi pag nakilala ka doon gagaya ng dami na nating pinili na sa ibang bansa. Sina Gabalyo, yan sina Bernaldez, 'di ba? Ang dami na diyan. Dapat doon na siya makasama eh kasi actually siya ibang level ng ano niya, ibang level na siya eh. Dapat doon na siya, hindi na siya dapat siya sa Pilipinas lang. Dapat makalaban na siya ng mga ibang lahi para makilala siya internationally at pabigyan siya ng break na makilala doon. Ayun, sabi ni Pinay Sports Analyst PS, nung nasa US pa lang sila, sabi nung katatapos pa lang ang laban ni Senator Manny Pacquiao, pinag-uusapan na ni si Sir Sian si Carl James Martin. O nga po, pinag-uusapan na po. Tinaay.
Oo. Inaay nga yan kasi nabasa ko nga. Kasi handa-handa na po yung kailamay. Medyo nanghihinap ako dahil mas pinili pa po nila po ngayon na kumuha pala ng experience dito sa Pilipinas. Ay talaga, siguro kung tinanggap na po nila po yung offer, kung may offer na agad, baka kung tinanggap nila po yung offer ni Sir Japer and Cham Nunito, tsaka po to Jerry, baka po main card po siya sa Dubai. Oo nga, i-ano na natin sa kanila yan, siguro sila na, siguro pinag-aaralan din ng manager niya kung alin mas maganda, so namimili pa siguro sila kung halimbawang wala pa man. Pero sabi nga ni Silver Lining TV, abangan natin yung upload ni Silver Lining TV at andun ang sagot kung saan mapupunta si Kar James Martin kung anong promotion. Alas 10 daw. Ayan, shoutout natin si ano si Jupao Gasol. Shoutout po, Pastor. Yeah. Shoutout po kay Jupao Gasol, ang ating pong masugid din pong taga-suporta. At isa rin po natin niya na mahusay din po na commentators at nagko-comment po sa ating pong mga live din po. Salamat po sa pagbisita, Sir Jupao, kay Don Rudy. Ayan, sabi naman ni ano ni Pili Sports Analyst, I think Wonder Boy is already 21 years old or 22. Tama po ba mga idol? Ano nga ba? Mga 22. Na? Mga 22. So tamang-tama pala edad niya, tamang-tama pa lang. Tamang-tama pa edad niya. Ayan, so ngayon, ano naman, salamat sa 22 million na sumusubaybay sa atin. At, wow, salamat po. Subaybay. Ngayon po, baliktarin naman natin, i-reverse naman natin. So, halimbawang manalo si Gerardo, si Mark Anthony Gerardo, anong magiging future ni Mark Anthony Gerardo na alam naman natin na veterano na to, 50 fights na to, 39 wins, at saka I think 19 wins by knockouts. So, meron na rin ilang talo. So ano ba magiging future nito, Pastor, sa tingin mo? I think, Kuya Rudy, no, sa lahat ng nanonood dyan dito, Sir Winter, maraming mag-uunahang promoter dyan. Kasi titingnan nila yung ano dyan eh, yung kanyang experience, kartada, at yung mga fight niya. Kasi alam nyo naman yung mga international promoter, kapag ka ikaw ay tinatawag natin na mahusay na boxer, talagang mayroong future. Talagang ikaw ay babantayan yan at ooperan. And I think, ganyan ang mangyayari sa kanya. It's either Probellum din or MP Promotion. Yan yung mga usually tumutulong sa ating mga Pilipino boxer eh, para magkaroon ng tinatawag na spotlight in the international arena, Sir Don Rudy at Sir ano, Winter. Kasama po ng ating pong mga tagapanood po dito, Sir Rudy. Ayan. Anong point mo, ano, Winter? Kung sakaling mananalo si Mark Anthony Gerardo, anong magiging future niya sa boxing career niya? For me, Don Rudy, I think this is chance to go to Probellum's promotion. We know, kinukuha ng MP promotion is yung mga talaga may mga future. Nagkakaedad din ng Mark Anthony Gerardo, I think is 30 or around 20 years old. But they still have a chance to win at least a world title kahit isang beses. He have a chance in the MP promotion and the course of Probellum. But he need to prove it first. At talagang karapat-rapat din po siya. Ayan, kailangan i-prove. Tama ka dyan, tama si ano, tama ito si Winter na dapat kailangan improve. Kasi ito, veterans boxer na to, may siyam na talo. Usually, pag mga siyam na talo, hindi na masyadong pinapansin ng ano yan eh, ng ating mga promoter. Dapat yung mga, parang malaking laban, yung mga talo, mga undefeated, yung ilan lang yung talo mo. Pero sa aking palagay dyan, kailangan manalo ni Gerardo ng impressive win. Win, that's right. Kailangan unanimous. Kailangan niya mapakita na manalo siya impressive, either knockout. Ngayon, yes. Pag sinasabi nga ni Pastor na yun, yung mag-aagawan, yung mga promoter pag nanalo, possible mag-aagawan yan, lalo na pag nanalo ka ng impressive victory against sa undefeated na si Carl James Martin. So pag sinanalo ng impressive, maaaring, kagaya nga sinasabi ni Pogi for Life, na ito pa lang ang Probellum na ay na pupunta ng Pilipinas sa kinatawan na si Mr. Donaire
si The Champ Donairen at mag-scout ng mga Pilipino na boxingero na magagaling na walang mga promotion. So kung halimbawa ito impressive, kung makakita to na nanalo ito ng impressive win at nakita pwede pa, eh baka pwedeng kuhain ng problem ito at makalaban internationally. Ayan, may tanong dito si ano si ito, basahin natin ang sabi ni Pinoy Sports Analyst PH. Malakas ang karisma ng isang Carhamis Martin kahit natahimik na at humble fighter lang siya dahil na rin sa itsura niya. Ayan. Tapos sabi naman ni Miss Alma Gallardo, magandang gabi po Pastor at Don Rudy, sabi ni magandang gabi po kay Pretty Alma. Yan, sabi naman ni Ju Pau Gasol, magla-live komentary din po ba kayo Don Rudy sa mga laban ng mga champ natin? Actually, sa ano ito ah, sa abang ko dito sa ano sa December 4, kung halimbawa makakuha kami ng ano ng link kasi sa Elorde, ay maaaring tayo makapag-live. Kasi kung di tatanungin yung laban ni ano ni Duty Hones. Ah sorry, yung na Duty Hones tsaka laban ni na Vic Saludar at tsaka Robert Paradero ay naka-live po kami. Naka-live kami diyan sa tulong ni Bebet Elorde. Yan sa pamamagitan ni Ray Danseco. Si Ray Danseco kasi kaibigan niya 'yan. So pag tayo nabigyan ng link or nabigyan ng pagkakataon ay makakakuha tayo ng live kay ano kay One Ring News kay Ray Danseco. Sana makakuha tayo. Ayun, para sabi ni Pinoy Sports Analyst sa PS, para sa akin Llamado ang Herdo at underdog si Martin. Mabaliktad 'to ah. Kung pagbabasihan ang nakalaban, tama ka. Mas marami ang nakalaban na mabigat ni Gerardo like Inoue, Ubali, at tinalo pa niya si Angkahas. Yan o. Kung dalawa yan eh, Pinoy Sports Analyst. Kung ano yung mapapabasihan may mga nakalaban, at saka yung sa experience, kung yun ang pagbabasihan mo, is talagang ano, talagang Llamado si Gerardo. Pero pag ang pagbabasihan mo naman ay knockout or sa records, so parang si Carhamis Martins undefeated at saka mataas ang knockout win percentage. So tayo iba-iba yung mga paningin natin, analyze natin. So ikaw mas lamang sa iyo si Gerardo dahil sa kanya experience, tama ka diyan. Na madaming nakalaban na sina Ubali, yan tama ka si Angkahas. At saka madami pa mga ibang si Macjo Arroyo, yan mga nakalaban niya. Saan po kayo manonood ang laban ni Champ Donairet Casimero Nietes maliban sa Showtime? Ako kasi ako meron ng pinapanoodan di sa Singapore eh. Meron dito po ako yung link. Pero ito si Winter, ito yung nag-subscribe eh. Meron ka ba ang ano sa ka ba manonood? Nagtatanong si Jupaw Gasol. That is on Dubai Probellum po ano kasi meron butler. We can wait for the announcement na ibibigay ko sa akin mamaya po ni Ma'am Rachel. Tsaka po ibibigay po sa akin ni Pogi for Life. Pananalan daw po ni Pogi for Life kung sino daw panguna daw po sa akin kung makakakuha daw po nung fight schedule and kung saan po mapalabas. Possible po mamaya pong gawin or at least bukas po kasi alam po may pa po yata po ang Team Donaire para po mailabas po yung fight card din po ng Donaire Gabalian. Baka po isawin na rin po yung fight card po na kasi meron versus Butler. Ngayon po, wala po pong announcement kung saan po ba ipapalabas po yung Probellum. So, just wait lang po sa mga announcement po until simula, until Sunday. Excuse me po, Don. Ayan, ayan. So, ngayon natapos na tayo kina Carl Hamis Martin at saka kaya Mark Anthony Gerardo. Meron ba kayong idadagdag Pastor bago tayo pumunta kaya Tank Davis at saka kaya Pitbull Cruz? Ang akin lang masabi diyan, dagdag lang natin itong dalawang ito ay parehas hindi magpapatalo. Pero mas mananaig po dito
yung pong fight plan po nila, proper execution, at yung pong tinatawag natin ditong timing. We know that boxing is, kung atin pong alam, is timing is everything. Kahit gaano po kalakas ang isang tao, kapag ka walang proper execution ng game plan at walang tamang timing, yung lakas na yan, mauwi lang sa pagod. Kasi hangin ang tatamaan eh. Kaya importante po dito yung ano eh, yung tama pong target, ika nga. Para ho, hindi po masayang yung mga lakas ng suntok. Sir Rudy. Ayan, ayan. Well said, well said. Maganda, maganda yung binitawan ni, ano, ni Silver Sir, Lining. Sir, panelist, wala pa po talaga pong balita. Baka po mamaya po ilalabas talaga or at least Sunday. Tsaka, bago ko po yun sabihin, kasi baka po ilihim pa po namin po yun eh. Kasi kailangan po ng permission po yun ng promotion kung ilalabas na po ba. Ah, yes. Yes. Mahirap po yung maglabas na lang po na maglabas kahit po ibinigay po sa atin, mahirap po yung maglabas lang po tayo kung bigla po na maglabas na. Hindi pa po pala palabas po ng promotion. Wait for until further notice, ika nga. Ayan o. Ngayon, nagkatanong si Alma, kailan ang fight ni Martin at saka Gerardo, Kuya Rudy? Bukas po, bukas, kahapon. After lunch po, after lunch. Kasi sa umaga po, pero po, nadyan po. Nadya si Jetes. Nadya si Lanietes. Yung mga ano po, sa hapon po siya, sa hapon. Ayan, ang ganda ng ating ano, ating talitaktakan sa laban ni ano ni Martin at saka ni Gerardo. So, yes, sir. Actually sila ay parehas silang parehas ang professional at saka parehas silang may galing. Ayan, sa patunayan na lang nila sa darat bukas sa kanilang game plan. Actually, sinasabi ko nga ang boxing is like a chess game na everyone na may chance talagang manalo, even the underdog. So sa boxing kasi, si underdog ay nananalo yan at sa proper game plan at saka pag magaling din ang corner man mo, doon nasasabi at nakakapag-adjust ang ano ang mga boksingero. So pag hindi ka nakapag-adjust ay doon ka matatalo. So ngayon wala na kayong ano dadagdag kina Carl James Martin at saka wala na sir, wala na sir. Okay. Wala so ngayon po. Kung wala kayong dadagdag, lumipat naman tayo sa darating na December 5 ay maghaharap si Pitbull. Ayun, si wow. Isaac Cruz at saka si Tank Davis. Ayun. So, ito po ang unang tanong. Yun, Pastor at saka ano, Winter, paano mo ba madidescribe in one words or two words itong si Pitbull at saka si Tank? So, sinong gusto mauna sa inyo sumagot? Ikaw na muna, Winter. Katabi mo na si Tank at saka si Davis eh. Kaya nga. Katabi mo na si Pitbull eh. Sino muna po i-describe? Si Pitbull po ba o si Tank? Ano, describe mo lang in a few words lang kung ano yung okay, word ang masasabi okay. Mo sa kanila. Ang masasabi ko po dito po, Pitbull, challenger Isaac Pitbull Cruz. Kami is a brawler, intelligent, makamay, ang bibigyan kanya ng mga sunod-sunod body punches. Tank Davis, have a good defense, and smart fighter. Then also super punches. Ayan. Si Pastor, ano, paano niyo ba di-describe yung ano? Nawala si Pastor. Ayan. Ito, dito na. Pastor, paano niyo ma-describe si Cruz at saka si Davis? Apo, unang-una po si Pitbull Cruz. Pitbull Cruz is underdog. Ano po, underdog si tinatawag nating si Isaac Pitbull Cruz. Siya po yung replacement po na hindi po siya supposed to be yung makakalaban. Kaya lang po, due to unavoidable circumstances, siya po yung ipinalit. Ano ho? Davis, kung atin naman pong i-describe siya, ay mabilis din. Meron din pong knockout
abilities, power. Pero po, in my opinion, kung pagtatapatin po ang lakas nila, ano po, mas malakas po si Pitbull. Ah, sige yan. Okay. So ako naman, ako naman mag-describe kung sa tingin ko ano ba ito si Pitbull at saka si Mar at si Davis. Okay, unahin natin si Davis. Si Davis sa tingin ko, ano, first, power. Power, skills, timing. So, itong tatlong ito, pwede ko na sigurong idagdag ang, I don't know, maybe footwork. So, sa footwork kasi, dyan, magaling din siya sa footwork si, ano, si Davis. Eh. So, power, skills, timing, maybe footwork. So, si Isaac naman, pwede ko siyang describe din na may power siya, at saka siya ay pressure, at saka aggressive. Kasi ganyan ang pitbull eh. Napaka-aggressive niyan. Pag kumagat yan, hindi niya, ano ah, hindi niya talaga binitawan. So, kaya si ano, si Isaac Pitbull Cruz ay din-describe ko as a power puncher. May power siya. Ma-pressure, na mahilig siya mang pressure. Talagang sinusugod niya. At saka agresibo. So, yun ang nakikita kong tatlong quality ni ano ni Pitbull. So, maganda yan. Magandang laban talaga to dahil ito ano, hindi uuhungan ni Pitbull si ano si Davis. Ayan. So, punta tayo sa ano sa next question. Pwede ko siguro ano, paano ba natin ma-describe ano? Pwede natin pang i-describe yung power nila, yung comparison ng power ng dalawa. Pwede natin i-describe. Pwede describe niyo ba yung ano yung power? Anong klaseng power ni Pitbull? Anong klaseng power para naman ni Davis? Para po sa akin, Don Rudy. Tama din. Ah, sige, pa ikaw po muna, Pastor. Sige, ikaw na muna, ikaw na muna. Ah, sige po. So, para po sa akin, describe ko po yung power po ni Pitbull tsaka po ni Davis. According to their knockout percentage, only on their knockout percentage, based on performance. For me, based on the last performances of Isaac Pitbull Cruz, is, knockout power dun sa pinakita po niya kay Diego Magdaleno, not only on Diego Magdaleno, but like fighters like yung huli po niya nakalaban na si yung kalaban itong this year lang din po yun na si Francisco Barrios and Jose Matias Romero. So kung makita po niya yun ang position in fight, but he had a good performance landed po yung ano yung pagkapanalo po niya. Mukhang matibay po lang po talaga yung naging kalaban po niya. So, for me, I rate the percentage of Pitbull is super. For me, it is 89% for Isaac Pitbull Cruz. And according to his knockout percentage, his knockout percentage is 62.5%. But kung isasama po natin mga power plus po niya na binibitawan, give him the 89%. Kaya sa mga pinapakita niya magaganda performances in his last few fights. Then, let's go to Gervonta Tavis. She could see, isa lang ang hindi niya napalog. Isa lang ang hindi siya napalog by his face. So, that man is German Ivan Meras. So, we won by yun. So, for me, wala ka, Winter. Pinakita po lahat ng mga nakakalaban. Hello po. Nawala ka, Winter. Ayusin mo yung wifi mo. Ayan, basahin mo natin ano yung mga nasa comment section. Sabi ni Almal Gallardo, si Pitbull, makamay. Ayan, puo lakas pa. Ayan, tama yan at masugod. Sabi naman ni Pune Sports Analyst PH, prediction ko baka magpalitan na knockdown tong Davis at saka Cruz. O possible din pag tumama yung isa't isa, talagang magkakaroon ng knockdown. Sabay siya. Oo. Tapos sabi naman Drew Pau Gasol, mayuko si Pitbull, baka madali siya ng upper ni Tank. Oo, meron din siyang upper. Possible din yan. Hello tapos po. Sabi ni Hello, kinig po ako. Apo. Tapos sabi naman ni Pinoy Analyst PH, yung defensive style kasi ni Tank, parang si Floyd. Naka-shoulder din at kaya medyo mahirap ding patamaan. Actually, si ano si Datang is bata yan ni Floyd eh. Pwede niyang gayahin din style yan eh. 'Di ba?
Ayan, sabi naman ni Jopo Gasol, tama ka po, boss PSA. Sabi naman ni ano ni Alma, Davis naman ay may lakas din, bilib din ako sa defense, parang si Floyd Kuya Rudy. Ayan. Si Rudy, no, Winter. Kung gagamitin po ni Tank Davis yung kanyang tinatawag nating ala Mayweather, ang gagawin po dyan na move ni Pitbull Cruz, katawan. Since hindi niya maabot ang ulo, ay di katawan. Kasi medyo matangkad si Davis po eh, kaysa kay Pitbull. Katawan po ang dadalihin niya dyan. At si Pitbull po makatawan. At take note ha, ma-defense na din po siya. Kaya lang, syempre, extra careful. Baka po ma-counter punch yung kayo-yoko niya. Kasi mahaba po ang kamay nitong kamay nitong Davis po eh, Sir Rudy. At higit sa lahat, ito pong si Davis po ay dapat magdala na po siya ng extra oxygen. Kasi po baka hindi po makaalagwe along the way. Kasi bubutasin po talaga ni Pitbull itong hangin na ito para po hindi na siya makaalagwa. Umpisa pa lamang po yan, bakbakan yan. Babakbakin agad ni Pitbull Cruz. Hindi niya na papupormahin yan. Kasi pag nakaporma pa yan, ay patatalo siya dyan. I-discuss natin yan mamaya, Pastor. Sorry, naunahan ko ba? Sa power muna tayo. Comparison ng power. Ako naman sa power man, tama si Winter, sa mas mataas ang knockout percentage ni Davis, which is 96%. Isa lang nakaligtas diyan. Isa lang nakaligtas kay Davis. So sa 25 fights na 24 yun na knockouts, kaya 96% knockout percentage yung kay si Davis. Kaya sa power talaga mas malakas si si Davis. Si Isaac naman, meron siyang 63%. Yung 22 na fights niya, 15 lang yung napabagsak niya. So kaya yung 63%. Pero actually, kung ano i-analyze mo, itong 63% ay mataas na ito sa mga knockout win percentage ratio ng mga boxer. Mataas yes. Ito. Kaya itong power nila, para sila may power, siguro there's slight difference lang na talagang mas siguro si Davis, sa tingin ko mas mabigat ng konti yung kanyang kamay. Ayan. Punta naman tayo sa so napag-usapan natin yung power. So Pastor Winter, ano naman sa tingin nyo ang advantage ni Davis? Advantage ni Davis over against Cruz. Anong advantage sila? So Davis ha? Si Davis ha? Apo, sinong apo. Unang gusto sumugod sa inyo? Sige, ako na muna. Si Davis, ang kanyang advantage, yung kanyang taas. Mataas si Davis ng kaunti kay Pitbull. Yung kanyang reach advantage, importante rin, mahaba ang kamay. Si Pitbull, maikli eh. At pangalawa, yung kanyang footwork at saka head movement. Sumasayaw-sayaw din. Yan yung kanyang mga advantage na aking nakikita against Cruz. Ano ho? Yan po, Sir Rudy, sa maikli pong observation. Ayan. So, Winter, anong ikaw naman, anong nakikita mong advantage ni Cruz? Ni Davis against compared mo kay Cruz? What Sir Silver Lining said is muna po yan. The height and reach advantage. So, mataas po yung Tank and mas mahaba po yung Tank Davis. But masasabi ko talaga may advantage po dyan ng Davis. It good defense and of course his power punches and his experience. Ayan, so napaka brief ng sagot ni Winter. O baka naman mag-steady lang si Winter para mahina yung kanyang net talaga. Ayan, basahin natin yung mga sinabi dito na sa baba. Pag nasa pool na ni Cruz para sa tagiliran, yari na daw, sabi ni Pinay Sports. Butas po yan, Kuya Rudy, butas yan. So,
Saka kung tingtingnan nyo, ang training ni Pitbull, napakalakas. Napakalakas ang panga, sabi ni ano ni Pinoy Sports. Parang Triple G style ng training ni Pitbull ngayon. Saka pansin ko lang, correct me if I'm wrong, ang problema ni Cruz ay walang masyadong head movements. Meron na po ngayon. Pinoy Sports Analyst, PH, meron na po ngayon. Okay, ako naman, ang masasabi ko naman, ang advantage ni Davis compared mo kay Cruz is, of course, yung ano yung kanyang talagang power at saka height at saka reach advantage. So yung reach advantage niya is ilang mga pulgada ba ang reach advantage niya? Si Davis, ang reach niya is 171 cm. Tapos si Isak naman is 160. So mas mahaba ng 11 cm si Davis. So kung sa atin yung 11 cm parang ano yan ha, 11 inches. Parang ganun, halos parehas yan. Kung sa Pilipinas kasi tayo inches tayo kaya mas madali nating sabihin sa inches. Ayan yung yun yung advantage niya sa akin, yung power. Tsaka mas sa depensa at sa galaw mas ma-depensa tsaka magalaw din si Davis. Yes. Tsaka yung gumagamit nga siya mga footwork, yung footwork, magaling ang footwork niya ni Davis, yun ang nakikita kong advantage sa kay Pitbull. So i-reverse naman natin, Pastor Winter. Ano naman ang advantage sa mani ni Cruz against kay Davis? Ano nakikita niyo advantage? Pastor, unahin ko na po and then Rudy. Ay, sige. Po ako? Clear po, clear. Apo. Sige. Nawawala po ako. So, ang disadvantage of Isaac Pitbull Cruz is his pressure. Kapag pinrepare niya, 3 rounds yung Tank Davis. Ganyang Davis. Lalo na in the early rounds na naman natin yung ginawa nung dun sa Diego Magdaleno. If he do it to Tank Davis, bakit tumumba yung Davis? Bakit matibay yung Tank Davis? Tingin ko, hindi naman siya basta-basta bibigay. But if the pressure, the aggressiveness, Pitbull, the power pass, and the speed of Isaac Cruz, like I said, he's a brother. He, yung Mexican side, sa mga iba pong bukasi ko. And of course, he also his father in corner. So, his father also know what to do because he's a cornerman. Then, kung hindi mag-success yung mga una niyang mga plays, yung mga una niyang mga game plan, andyan yung tatay niya. His father, he is a third generation boxer in their family o family of Cruz. But I think, it will be big chance for Isaac Pitbull Cruz this time because nabigyan siya ni Mr. Sean ng title shot. So this is time. So like I said, pressure, aggressiveness, speed, power punches, and of course being a brawler in Mexican style. Ayan, Pastor, ikaw naman, anong advantage ni Cruz against kay Davis? Ano nakikita mong advantage? Unang-unang advantage niya ay pressure fighter siya. Lagi siyang pasugod, ika nga. At talagang binabakbakan hanggat hindi natutumba ang kalaban. Based on his previous fight. Secondly, maano po siya, tawag dito, ma-stamina. Ready to fight longer, ika nga. Mahabang laban. Thirdly, this time po nakita ko yung kanyang improvement unlike before. So, meron siyang mga secret dito. Siyempre, sabi rin niya, hindi pa rin niya aalisin yung dati pa rin at meron silang idinagdag. Ika nga, yan yung head movement, yan yung footwork,
timing. Yun po, Sir Rudy. Okay. So, ako naman, ang nakikita ko ng mga advantage ni Pitbull, of course, yung aggressiveness niya eh. Pag yung ano, aggressiveness niya, tsaka yung kanyang pag-pressure, baka pag at ito nga eh, sinasabi ko nga, pag pinressure mo yung ano, itong power puncher, ano siya eh, uurong siya eh. Pero i-avoid niya yung ano, i-avoid niya yung urong na kagaya ng magbabackstep lang at parang tawag ito, pabackstep lang ng dalawang backstep, tapos susunto, malakas yun. Pero yung urong na yayakapin mo, at saka hindi na siya makasuntok dahil flurry of punches ang ginagawa. So may flurry of punches si ano eh, si Pitbull eh, na maaaring hindi kang ano, hindi kang makagalaw. Kagaya nung ano, may napanood akong laban niya against kay Martinez. Kung napanood yung against kay Martinez, si Martinez ay pinabagsak niya in first round. In 20 seconds, napabagsak niya si ano, si Martinez. Pinressure niya sa corner. Binanata niya sa katawan. Alam niya si Pitbull, mumabarad niya sa katawan eh. Katawan muna. Binanata niya sa katawan, tapos nag-right hook siya sa ulo. Bagsak in 20 seconds. Pagkatapos yun, tuloy ang laban. Ayun naman, na-corner na naman niya sa lubid. At yun na naman ang ginawa. Flurry of punches sa katawan at saka sa ulo. In sa first round, in 2 minutes, tapos ang laban. Hindi umabot ng 3 minutes. You see ano si Martinez. Tama ba si Martinez nga ba yung ano ang nakalaban niya? Tingin ko si Bravo, tama si Martinez yun eh. Ni Cruz po, Kuya Rudy. Ha? Ni Cruz po, ni Cruz. Oo, yung nakalaban ni Cruz si Martinez. And ano lang 2 minutes. Dahil sa pagka-pressure niya, tinira niya sa katawan at saka yun na ano niya sa mukha. In 2 minutes tapos ang boxing. Ayun, sabi ni ano na ito na, meron tayong basahin natin yung mga ano, yung mga comment. Jopo Gasol, Pacquiao versus Mayweather pa rin mga bata nila ang maglalaban. O nga, ano, mga bata nga naglalaban, no? Dahil MP promotion si Cruz eh. tama ka diyan, Jopo Gasol, ganda ng ano mo ng iyong observation. Ray Estrella, my prediction ay is hindi abot ng 8 rounds. Si El General kay Wonderboy. Ayun, nahuli si Ray Estrella. So, hindi daw aabot ng 8 rounds si El General. Malamang mayari kasi may power punch. Para naman si Joe Tijones na isang body shot lang in 6 rounds bagsak. Ayan, Jupo Gasol, kung may Mayweather style si Tank, dapat may malakas still si Pitbull. Pwede rin, oo, tama. Oo. Na controversial yun eh. Tingin ko panalo dun si Castillo eh. Ayan na Alma Herardo, gusto ni Pitbull tapusin agad ang laban, sugod ng sugod. Kung di ka makukuha sa kamao dun sa stamina, niya kukunin at ubusin talaga ang lakas. Tatapusin niya agad yan, Kuya Rudy, kasi may date pa. Oo. So yun ayun, yung napag-usapan na natin yung mga disadvantage, yung kung saan sila malakas, kung saan na si David may advantage at si Cruz may advantage. So ito naman, ang next topic naman natin. Ito, Pastor Winter, anong dapat gawin ni Cruz para matalo niya kaagad si Davis? Anong dapat gawin pala ni Davis? Si Davis muna. Anong dapat gawin ni Davis para matalo agad niya si Cruz? Ano pang style na dapat? Ano sa tingin niyo? Sino unang gusto sumagot? Ikaw na muna, Kuya Winter, katabi mo. Para po sa akin. Para po sa akin. Man in my left side. Kailangan ng good tag ito. Good death and footwork. Dahil alam naman natin, kung wala kang body coordination and reflex, hindi ka mananalo at hindi bull. So you need that, reflexes, body coordination and head movement and power punches. That's it. Ayun,
Pastor, ikaw naman, anong sa tingin mo ang dapat gawin ni Davis para talagang talagang mapabagsak niya agad si Pitbull Cruz? Ang una, ang gusto kong siyempre dapat sumuntok siya ng sumuntok with accuracy. Pag hindi siya susuntok, atras lang siya ng atras at tatakbo at paisa-isa, matatalo siya diyan sa tinatawag nating puntos. Pero yun nga, dapat makamay din siya. Head movement, gamitin niya yung kanyang reach advantage. Gamitin niya yung kanyang tangkad. At dahil yamang siya ay nasa pangangalaga ni Mayweather, ay di kahit paano gayahin niya na si Mayweather na walang talo. Kasi may gulang din eh. Oo. Yan, laban ng ano yan, ng Pacquiao versus Mayweather, mga bata na nila maglalaban. Yan ako naman, ang sa aking palagay naman, kasi ito ano, sa aking palagay, paano matatalo ni Davis itong si Pitbull. Sa aking palagay. Kasi ito si Pitbull kasi ito. Ito ay sumusugod lagi ito eh. Aggressive to eh. Talagang dadali sa katawan, sa ulo. Ako naman ang gagawin ko, ako si Davis siguro. Ang gagawin ko na lang, since si Davis talaga yung matiming yan eh. Magaling sa timing yan eh. Ang gagawin kong style dyan is parang sumusugod ka. Sige, ako, uurong lang ako. Two step backwards, timing. Tatimingan ko kasi mangyayari yan, paulit-ulit lang yan eh. Paulit-ulit lang gagawin ni Pitbull, nasusugod yan eh. Yan lang gagawin niya. Sugod-sugod, tapos uurong. Ako naman, siguro, kung ako si Davis, uurungan ko lang siya, tatimingan ko lang siya ng aking ng left hook. Yun ang sa tingin ko na pwedeng gawin ni Davis dahil ito'y laging sumusugod. So uurong siya at ibagsak ang kanyang malakas sa kaliwa at timing. Timing yan ang. Mm-hmm. Oo, timing. Yun ang sa tingin ko. Ayan. O balik na rin naman natin, Pastor at saka Winter. Balik na rin naman natin. Ano naman ang gagawin ni Cruz para man ang matalo itong para matalo niya ito si Davis na napakatinik. Paano bang style na gagawin at tingin nyo? Unang-una, ako muna, Sir Winter, ha? Unang-una, dapat i-pressure niya si Tang. Huwag niya nang papormahin pa in the first round hanggang 3. Huwag niya nang papormahin pa. Pabagsakin niya na agad sa early round. First round pa lang pabagsakin niya na. Kasi baka nag-iintay pa yung kanyang girlfriend. Meron pa silang date. Pangalawa na dapat gawin ni Pitbull Cruz. Ibigay niya na yung kanyang lahat ng natutunan sa training camp. At i-apply niya na dito yung kanyang tinatawag na head movement. Yung kanyang tinatawag na defense. Yung kanyang lakas na mayroong accuracy, ibigay niya na. Dalihin niya na agad yung pinakang tangke para butas agad. Kasi mahina ang tangke ni Tank at saka ang kanyang tinatawag na panga, mahina. Mahina yan. Kaya ang prediction ko dyan, ha, uunahan ko na kayo. 1-2-3. Yan, mamaya prediction. Oh, mamaya na, sige, para exciting. Na-excite ako eh. Oh, na-excite ako. Sige, mamaya. Panghuli natin. Yung prediction, maganda yan. Sige, Sir Rudy. Excite ako eh. Huwag ka masyadong excited. Oo. Bakit din? Ayan, Winter? Ano po yung advantage po ba? Ay, anong gagawin niya? Ang pupunta nung gagawin. Rudy. Anong gagawin niya para gagawin ni Cruz ba? Ni Cruz. Ano gagawin ni Cruz para matalo niya si Davis? So in the early rounds, for me, you need to outbox your opponent well. Not only on the first half of the fight, you need it on the what we call the, if you did not do it, mahihirapan ka. And of course, the power. Body punches, power punches, lahat nakasalalay dyan. Your hooks, your uppercut na mabibigay ito ni Cruz,
you need to give it all. Yung mga lahat ng pre-practice mo, kailangan mo ibigay yan. Yung better head movement mo rin, kailangan sa mabutasan ka na isang tatibis, laglag ka. Ayun. Ako naman sa observation ko dyan, kung paano, mahirap kasi, ang hirap ni Davis, kasi actually si Davis talaga, parang na talaga itong isang complete fighter na talaga to eh. Kaya, kung sa tutuusin, parang sa tingin ko, may kalibre siya ni Inoue eh. Parang ganun, kasi silang dalawa, isang butas lang, mabilis mabutasan yung kalaban, at saka may power kasi. Kaya sa tingin ko, parang ang hirap kung ako kay Cruz, paano ko tatalunin itong si, ano, si Davis. Pero sa tingin ko, dapat siguro, siyempre ako, kung ako si Pitbull, siyempre pasugod ako ng pasugod. Ako, yun ang style ko, sumusugod eh. Pero itong si Davis, nag-aantay lang ito. Kaya siguro, pag sisumugod timing, siyempre yung parang signature punch sa body, o sa patama sa body, para at least para mag-slow down. Kasi usually, ang ginagawa ng mga, lalo nito mga Mexicano, talagang nag-invest talaga nila sa katawan. Kasi usually, pag nag-invest ka sa katawan, pag umabot ng 12 rounds, talagang manghihina ka niyan. Manghihina ka. Yung katawan kasi, nag-invest ka lang. Pagdating sa huli, doon ka aani. Doon mo aani, doon tutubo yung pera. Kung sa bangko, doon tutubo yung pera mo eh. So, mag-ingat lang sa pagsugod kasi makounter. Siguro tirahin ng katawan para mapa-slow down mo si The Tank. Kasi once na, actually sa boxing, may sinasabi nga na tayo na one punch, yan ang one punch kasi, tsaka yung power, pag nakamdaman, mababago mo yung course ng laban talaga. Magbibigay ako ng example. Nung yung laban ni yung huling laban ni Davis kay Barrios, si Barrios ay napakatangkad. Napakatangkad tsaka napakahaba. So, ang ginawa ni Barrios, sa first 6 rounds, talagang madami siya mga jabs. To avoid, siyempre, kaya sa madaming jabs, matangkad siya, para to avoid na makapasok si Davis, at para ma-avoid, hindi ma-land yung kanyang malakas na kaliwa. Kaya ang ginawa ni Barrios, talagang jab, tsaka to keep away Davis. Pero naman, sinasabi ko nga sa boxing, pag ganun ang style mo, at titirahan ka ng corner man mo, sabi, hindi tayo makaobra dito, bago tayo ng game plan. So nagbago sila ng game plan. So nung nag-7 at saka 8 rounds, actually, aggressive itong si Davis. Actually, occasionally, naka-counter siya eh. Pero nung 8 rounds, nung nakapasok si Davis, dahil niya aggressive siya, dahil maikli, pag maikli ka kasi, kailangan aggressive ka kasi hindi ka tatama eh. So aggressive siya, so, nagpo-forward si Davis, nakatama ng left hook, nakatama siya ng hook. At bumagsak si Barrios. So yung pagkabagsak ni Barrios, doon na nagbago ang buong laban sa 8 rounds. Pagkabagsak ni Barrios, nasigundahan pa siya ng isang left hook at bumagsak uli sa 8 rounds. So kung ako si Barrios, siyempre ang gagawin ko, si babalik ako doon sa plano ko nung mula 6 rounds, mula first round to 6 rounds, ganun lang dapat ang magiging pacing. Pero nung 8 rounds, nakuha na ni Davis yung kanyang tinatawagan ng distansya. Nakuha ng distansya. At ngayon, yung one punch na yon ay nagbago ang buong laban. Kaya nung mula ng 8 round, 9, 10, 11, nung 11, wala na, tinigilan ng referee dahil talagang na pulos tama na si Barrios. So yun ang sinasabi ko, one punch will makaapekto talaga sa laban. So yun ang dapat gawin ni Pitbull na ipatikip niya yung kanyang mga body punch na pa-slow down niya si Davis. Yun ang nakikita ko, Pastor Winter. At bang masasabi mo sa sinabi ko, Pastor? Nakamute ka, Pastor? Nakamute ka, Pastor? Opo, Sir Rude. Napaka-importante po sa unang laban.
Ha? Ayan, okay na, okay na. Wala na? Okay. Okay na. Napaka-importante sa isang boxer na ipadama niya agad yung kanyang lakas. Kasi doon, pag naramdaman niya ang lakas ng kalaban, magbabago ang isip niya eh. Hindi basta-basta susugod yan. Ika nga ay mabigat pala to. So sa madaling salita, mag-iingat ako. Ganun ang gagawin dyan ni Tank Davis dyan. Pagka nakatikim siya ng napakalakas sa suntok ni Pitbull Cruz. Yeah. Ayan. Ano tayo? Sabi ni Joe, Joe Gason, okay na po, Pastor. Yun na. Prediction na daw. Gusto na ni prediction. Ayan. Sige, ano, Joe Gason. Sige, Pastor. Sige, prediction na tayo. Okay. Ang prediction ko dyan, Sir Joe Pau at Sir tawag dito, Kuya Rudy and Sir Winter. Ang prediction ko dyan, 1-2-3. Ang aking prediction, knockout by technical knockout dyan si Tank Davis. Kasi hindi niya napapupurmahin yan. Believe me, hindi niya napapupurmahin yan. 1-2-3, that is my prediction. Ngayon lang ako nag-predict ng 1-2-3, Kuya Rudy. Usually ako 6-10 eh, ang aking prediction. So ngayon lang ako nag-predict ng 1-2-3 prediction, technical knockout, favor kay Pitbull Cruz. At tatalunin niya si Tank Davis dito. Kasi ang layo ko tinitingnan, Kuya Rudy, ang layo ko tinitingnan, facial expression at yung mata. Nung both fighter. At hindi ako nagkamali nung aking last prediction kay Cambosos at tsaka kay Lopez. Hindi ako nagkamali doon. Ayan. Yan, kakampi mo si Joe Pao Gasol. Nice, Pastor. Sama po ako sa iyo. Ayan. Sabi naman ni Rafi Vlog, ano pong oras ang umpisa ang bukas ang laban ni Carl James Martin? According to, sabi niya after lunch daw. Tama ba ako? Apo yung fight po ni Carl Martin after lunch. Pero umaga pa lang po, meron ng laban. Ay, nagbago si Pastor, ay, video po. Ay, Davis pa lang po ako. Davis ka po, Pastor? Davis ka po? No. Hello, Pastor. Si kakam tayo, Pastor eh. Hindi, si Pastor kay Pitbull. Ngayon, si Jupo Gasol, kala niya si Pastor ay kay Davis. Yan, anong prediction mo, Winter? Anong prediction mo? Ako po, ang prediction po dyan is, I could na siya matutumbay yung Tank Davis kasi matibay. Let's say it, unanimous majority or at least split or draw. Na draw. Majority, unanimous or at least split decision for Isaac Pitbull Cruz. Viva Mexico! Viva Mexico! Ayan si Pastor tumamayan doon sa kanyang nung laban ni Lopez at saka Cambosos. Kay Cambosos siya eh. Dahil sa Pastor, nakikita niya sa mata. 'Di ba? Sa mata daw. Ayan, doon niya natitik sa mata at saka Don Rudy. Sa galit. Makataya kaya Don Rudy. Ay, kay Champ nandito po tatay. Medyo delikado po ngayon kay Pitbull. Medyo naranin din. Sabi ni Joe Pau Gasol, kala ko po kasi Davis yung tinutukoy niya. Sa bagay, tama kayo, Pastor, may Cambosos para mag-Davis na ako. So, okay, ako naman, prediction ko, sa tingin ko kasi sinasabi ko nga itong si Davis, isang matalinong fighter ito at saka undefeated. So nakalaban na niya yung matatangkad na kalaban. So yung matatangkad na kalaban ay kagaya ni Leo Santa Cruz. Napabagsak na yan eh, matitindi na yan eh. Yung sabihin sa matatangkad na kalaban tsaka sa mabibigat na kalaban, sa sinabarios, ay madali niyang nakukuha niyang mapatamaan at saka matahimingan. So si Gamboa, natalo rin niya si Gamboa eh. So sa tingin ko dyan, sa aking nasa napipil ko, so madali niyang mapatamaan si Pitbull. Dahil mas mahaba ang kamay niya. So mas makapag-unang mag-land dito si Davis sa kay Pitbull. Halimbawa susugod si
si ano siya, si Pitbull, sinasabi ko nga baka ito yung mag two step backward, then babanat ng kaliwa. Baka ganyan lang. Kasi ang nakikita ko, sanay talaga sa matangkad na kalaban at hirap siya sa matangkad, pero miski sa hirap, napabagsak pa rin niya. Kagaya, si Leo Santa Cruz, matindi yan. Madami kinakatakutan niya si Leo Santa Cruz, pero napabagsak niya. Na-knockout niya, I think 7th round, TKO, uppercut. At ito naman si ano, napakatibay din naman doon si Barrios, napakatangkad. At inabot na nga niya sa 8th round, nagbago yung laban. So nakuha niya doon. So tingin ko, it's sa experience siya, mas matangkad. Nakakalaban niya mas matangkad. So mas mababa ito si ano, si Cruz. So mas madali niya mamapaland yung kanyang mga ano, yung kanyang mga kamao. So I will go for ano, for Davis. Okay, ito naman. So napag-usapan natin yung mga knockout na yan. Perilous prediction. Anong round? Perilous prediction, anong round, Winter? Kung ako po ang tatanungin, kaya pong manalo po ni Pitbull at least early or middle round by way of stoppage. So ikaw, tatandaan ko yan ha. So early. So early means ano, mga hanggang 6 rounds below. 6. Or bago mag 6 rounds. Pero pwede din po Don Rudy na. Pwede din po siya ng pwede din po siya na dito sa middle round. Dahil di naman po tayo, medyo mahirap din po kasi mag-decide eh. Kasi mamaya, mali-mali po pwede ko po. So, I'll go. Early or at least middle round. TKO victory. By Isaac Pitbull Cruz. Again, Viva Mexico. Yung MP promotion. Actually, kakaya ni Perlis prediction mo yan. Prediction mo yan eh. Maaring tama, maaring mali. Hopefully, early. Yan eh, bali sa analisa mo yan eh. Tayo kasi mga tao, may kanya-kanya tayong ano, may kanya-kanya tayong pag-iisip at saka may kanya-kanya tayong analyzation. Yun ang analyze mo, is, sa tingin mo, is, yun ang ano, yun na nakikita mo. Pastor, perilous prediction, anong sa tingin mo, anong round? Mananalo si Cruz. Anong perilous prediction mo? Mananalo ba unanimous decision, knockout, what? Anong round? TKO po, TKO, 1-2-3. Wow, talagang TKO 1-2-3. Si ano naman si si Winter naman ano, pagod daw hanggang 6 rounds lang. Hindi na lalampas ang 6 rounds. Ako naman ngayon na kayong dalawa, ako kakontra niyo akong dalawa eh. Ako nag-iisa kay nag-iisa kay ano, kay Davis. So sa akin na early ano, siguro hindi na aabot ang 6 round. Dahil nga maikli nga ito nga si ano, si Cruz, siguro before ano, before 6 rounds siguro or 6 rounds, matitake KO si ano, si Pitbull. At maano siya, masasama siya doon sa listahan ni Davis na KO. Matatagdagan ng KO niya na ano nat na. Ngayon niya 24. Yun magiging 20 pang 25 siya na ano na tara. Yan, sabi Viva ni Diyo, Mexico. Pag-usap talagang fairness prediction for kasi pastor. Viva Mexico! Let's go, Viva Mexico! Viva Mexico! Ang ganda ng ito naman, ito pa, hindi pa tayo tapos. Meron pang isang tanong. So, na ano natin prediction? Halimbawa, prediction na nalo na. Halimbawa, nanalo na yung bata nyo na ano, inyong bata. Ano? Si Cruz. Nanalo na si Cruz. What's anong next ni Cruz? So tingin niyo sino mga kalaban niya kasi magiging na siyang ano lightweight champion, di ba? WBA lightweight champion. So sa tingin mo anong next? Mhm. Nga, ikaw muna, Dave. Ah, David tuloy. Ikaw muna. Winter. Winter, anong next na tingin mo kay Cruz after manalo siya, di ba? Prediction mo mananalo si Cruz. Anong next? If Devin wins, you're next, man. Danny, you're next. Sinong next sa tingin mo? Sinong sunod? Devin Dini. Kuya. At DDS Junior Asian Fight. You're next, Hate or Diaz.
Oh. Pwede rin pa yan. Oh. Ako naman yan si ano si Pastor ikaw. Ako muna ako. Sige. Yun sabi ni ano ni Jupao Gasol Cruz Loma. Yan. Si ano si Lomachenko may laban din sa kay Comey. Siguro kailan man laban ni Comey ito rin halos tong week na rin ito. 11 yata o ano? Basta may no, December 11 po. Kasabay po ni Cham Nonito. Oo. So siguro ako, po, ako naman, sila eh. Mananalo si Davis. Siyempre po siya. Ay, sorry. Siyempre pag nanalo si Davis. Sige lang. Siyempre pag nanalo si Davis, siyempre mga malalaki ng ano, malalaki ang boksingero kung kailan niya makalaban. Ayan, si Lalang Dawal, salamat po sa bisita. Ayan. Sa tingin ko, magandang kalaban niya si ano kasi Devin Haney na kaya siguro. maganda na rin siguro ang laban, parang talagang magkasubukan, undefeated to undefeated, 'di ba? Para malaman ko si para mawala ng ano, para malaman ko sino talagang matigas, 'di ba? Or at least Ryan Garcia. Ubusin na yung king supply weight. Maganda siguro ano, mas maganda, mas malaking pera yung ano, champion to champion unification, 'di ba? Yeah, siyempre pag promoter, hahanap ng mga ano, pwede rin kay Lomachenko, 'di ba? Madami yang ano, madami ding ano. O kay Kambos. Si Kambos, ano ba si Kambos, so lightweight din, 'di ba? Mhm. Opo, lightweight. Oh, yan. Pwede yun. Pwede rin kay Kambosos. Ayan. Ang ganda ng ano natin. Ang ganda ng ating layout ng ating ano? Ng ating bahay ngayon. Salamat po dyan sa 35 million na nanonood sa ating talitaktakan ngayong gabi. Napakaganda ng aming ano? Napakaganda ng aming discussion dito sa talitaktakan. Maganda. Maganda yung ganito talaga na nagkakaroon ng ano? Nagkakaroon ng brainstorming at nag-aaroon ng palitan ng ano ng kuro-kuro. Yan, maganda, magandang ano to. Sana ulitin-ulitin natin yung ganito, Pastor at yes. Winter. Any last words? Siyempre na tapos na tayo kaya Carhamis Martin at saka kaya Mark Anthony Gerardo. Tapos na rin tayo kay no kay na Devin Haney at saka kay Isaac Cruz at saka kay ano kay Davis. So meron ba kayo dadagdag? Winter, baka may dadagdag ka pa. Hey, Winter. Mga updates? Wala na po, baka po mag-live din po ako ngayon after this. Finish prediction po. Kung available po kayo, ni-invita po yung dalawa ni Pastor. Okay. Meron akong ano, 8:15. In-adjust ko ng 8:15. Meron akong online. Alin po yung premiere mo po? No, Facebook, meron akong ano eh. Meron akong tawag dito, empowering moment. Okay. Ganito na lang. Last word na lang, Winter. Please subscribe. Please subscribe sa YouTube channel of Pastor Silver ng TV and Donna Ruth Boxing. Please subscribe, Winter TV. Ito na lang din po bukas yung live kasi hindi po pala po ngayon makukumpleto eh. Bukas na lang. Opo, salam po. Hapon. Kaya po gabi. Hapon si Jesse Jerry. Hapon si Jesse Jerry. Uy! Ibalik natin. Natatata. Hapon si Sir Jerry. Oh. Sige. I-anuli natin yung ating... Sir Jerry, actually, mag-closing ka sana kami pero dumating ka. So, i-ano na lang uli natin yung ating... Extension 1 hour ulit again. Yan. Okay, dumating ang ating the champ Jerry Peñalosa. Ayan. So Jerry, ang topic kasi ngayon, yung ating topic is Carhamis Martin versus Gerardo at saka si Tank Davis versus Isaac. So, anong nakikita mo champ kay Carhamis Martin at saka kay Gerardo? Parang Rodi, una-una, good evening sa lahat ngayon. Good evening sa atin lahat. Good evening po. Regarding kay Martin bukas, masabi ko, hindi ko masyado kabisado yung kalaban. So, I think nakita ko siya, last ko siya nakita, parang mga 3 years ago, 4 years ago. So, hindi ko alam ngayon.
Kasi ang pagkaalam ko, inactive siya for the last 2 years. So, walang laban. So, malaking bagay yun. Ba, pare, ano yun? Medyo as boxer, medyo kalawang yun ang, ano, kunti, masabi natin. So, yung advantage no kay Martin. So, of course, alam natin si Martin na talagang may talent. Although hindi pa tested, pero nakikita natin na may talent. Yes. So, malay, for sure, magandang laban kasi yung kalaban, experienceado rin. So, ano yun, magaling mag-adjust doon. In between rounds, talagang ano yun, kaya nga mag-adjust. So, siya mismo or yung mga trainer niya, alam nila ang gawin nila. So, for sure, bawat kampo, pinag-aralan nila yun. Anong dapat gawin. So, may mga plan A, plan B yun sila. Tingin ko nga, kahit plan C, mayroon yun. So, isang magandang laban na abangan natin bukas. Yes. Sir Jerry, paki-shoutout po nga po si Jupao Gasol. Shoutout po, Champ Jerry, sabi ni Jupao Gasol. Jupao Gasol, good evening. Shoutout sa iyo. And please subscribe my channel, Jerry Pilos Official. Yes. Sa lahat. Silver lining, kay Winter. Yes. Of course, ayan. Paring Rodi. Ayan. Let's go. Lato, good evening. Sorry, late ako. Medyo traffic. Abo. Pero nakahabol, at least. Mabuhay ang Pilipinas. Kain. Dumiritso kagad ako. Oo nga po, so Jerry, i-ano ko lang po kayo. No? Kay, ano, actually, si Gerardo po. Dapat po siya yung mga kalaban ni, ano, ni Carhamis Martin, I think last year. Tapos, say pinalitan dahil na-injured. Kaya nga po mahaba yung layoff niya dahil nga nung na-injured siya, dapat may laban siya last year kay, I think last year kay Martin. Kaya, tapos may replacement, so kaya siya ay na-layoff siguro na mahaba. Yun, medyo ano yun, malaking disadvantage sa part niya dahil nga, sa nagkaroon pa pala siya na injury, so yung kumpiyansa hindi talaga 100%. Kahit sabihin natin medyo nagamot na yun, yung medyo kaba nandun pa yun. Pero since lumaban naman siya, that means may alam siya na paano talunin si Martin. So, yun nga. Tingin ko naman napipilitan siya lumaban kasi for 2 years na siyang walang laban. So, baka binigyan siya ng demand from Gab's office na kailangan niyang idipinsa yung belt niya. Nangyari number one contender si Martin. So, nagiging mandatory. So, ano, wala nang iwas. So, yun. Magandang laban. Maganda. Good for Philippine boxing. Oo nga po, Sir Jerry. Actually, ito nga si, ano, sinasabi nga nila, ang aming usapan kanina, is power versus experience. Ito pong si, ano, ito nga pong si, si Gerardo, ay madaming nakalaban ng, na mga foreigner at nakalaban na sa ibang bansa. Nakalaban niya sa Ubali, although natalo siya, natalo ni Ubali. Nakalaban niya yung kapatid ni Inoue. Madami siya nakalaban, madami din siya nakalaban hapon. May nakalaban din niya, sino ba may nakalaban niya? May nakalaban din siyang, madami siya Ubali. Sa madalit salita, veteran siya talaga siya. Mayroon siyang total 50 fights, tapos ay ang 39 wins, 19 knockouts. So sa knockout percentage, medyo mas mababa si, ano, si Gerardo. Kaya, siya sabi nga namin, power versus experience. Saan ka ba dyan, champ? kung kunti man yung regarding knockout rate si Gerardo. Dahil siguro, dahil quality of opponents. Mabigat na mga laban yun. So, but alam natin si Martin may power. Diba? So, yun nga, hindi pa natin na nasubukan o nakikita na nahihirapan siya sa fight kasi masyado mataas yung skills niya, yung level niya. So, sino yung iharap sa kanya na mga Pilipino? Kaya niya. So, ngayon, malalaman natin kahit paano si Gerardo as Philippine champion. Alam natin na hindi ganun kadali mag-Philippine champion pag wala kang talent. So, magandang laban na dapat natin abangan bukas. A big so, test for Martin. Meron akong follow-up question sa iyo. For example, sa champ, nanalo si ano, halimbawa nanalo si ano, nanalo na si Martin. So, veterans sa Pilipinas, veterano na 'to. Parang sabi natin veterano na talo ng mga gagaling.
So anong tingin niyo, anong next step na dapat gawin ng management? Ano bang next for Martin after matalo niya si Gerardo, kung matatalo niya? I'm sure may mga plano na sila. May after kay Gerardo siguro may plano na sila. Baga mag-step forward sila. Baka rin hindi alam. Baka papuntang US, doon na mag-campaign. So, assuming na manalo siya, alam nila yung gagawin nila. Kasi hindi naman forever na sa Pilipinas. Kasi, hindi naman siya forever na mamimili ng kalaban. So, pag nasa ibang bansa ka na, siyempre, ano nun, kung talagang for real ka, doon matitwist talaga. At di matikman ka nila at makatikim ka rin. So, yun. Pero I believe na pagtalin ng pag-usapan, mayroon si Martin. So, pero kailangan pa niya mag-improve kasi pag international na yung laban, siyempre yung level ng competition, mataas na yun. Pero alam natin si Martin, no doubt na may talent talaga. Kaya nga po, champ, kaya kasi nasabi nga nila, sabi nga nila ng marami, it's a future of Philippine boxing na maaaring sumunod kay Manny Pacquiao sa susunod na henerasyon. Kaya nga sabi ko nga, meron akong vlog dyan na kung talaga nakikitaan ang talent si Martin, dapat ito ibigyan ng magagaling na trainer. Papunta na sa US, pwedeng pumunta na kay Freddy Roach or yung magagaling talaga ng handler. Para sayang kasi ng talent kung ititingga mo lang dito eh. Dapat pumunta na siya doon. Tama yan. And beside noon, aside sa makikita sa mga skills doon or mga ka-sparring partner niya doon pag sa ibang bansa, siyempre yung level ng competition, matataas na yun. So, matututo rin siya doon kahit paano. At the same time man sa actual fight, pag nahihirapan ka, matututo ka rin. So, kung the more na mahirapan ka sa fight, mas marami ka makukuha. So, yun. Alam naman natin na kayang-kaya niya yun. So, I hope may the best man focus. Kaya, doon nga. Sir Rudy. Champ, meron ka pang paano ba natin papapanood dito? Madaming tatanong. Kasi hindi ko Sir Rudy, paano mo na ako, champ. Dito, Sir Rudy, paano mo na ako, ha? Sige. Salamat. Mag-live lang kasi ako sa Empowering Facebook, eh. Ngayon, schedule ko lang every Friday. Sige, send mo sa akin link para makapunta sa Facebook. Ano mo? Apo. Salamat po. Champ Jerry. Kuya Rudy. My brother, thank you. Po nang nanonood. Lang po ako bigyan ng encouragement, empowering moment sa ating pong mga kapatiran. God bless po sa lahat. Thank you po. Ayan. Ganda na aming talitaktakan Champ Jerry. Po. So yun, baliktarin naman natin, champ. Halimbawa naman siyempre experience ha ditong si Gerardo. Halimbawa namang matalo niya ito si Martin. Anong next ni Gerardo kasi since siya ay Philippine champion? Ano sa tingin mo? Malaking yun, career advancement, if ever. Siyempre, kahit paano, si Martin alam natin na hindi pa champion, pero medyo kilala na. Baga, nag-iingay ito sa atin. Or kahit sa ibang bansa. So, marami nag-antes kanya. So, malaking bagay. So, it's a big challenge sa part ni Gerardo na bukas. Titingnan natin kung anong ipalabas niya sa actual fight. Kung yung dati nakikita natin yung galing niya at ganun pa rin, siguro magbigay siya ng magandang laban bukas. Ayan. May idea ka ba, Champ Jerry, kung saan mga natin mapanood dito? Itong laban nila bukas. Ang dami itong laban nito, ang dami ng card eh. Ang dami ng Pinoy. Wala akong idea, pero alam ko sa Paranaque yung laban. So, gusto ko man sana manood pero medyo busy bukas. Kasama ko rin yung pamilya ko dahil weekend, so malamang mag out of town kami. So baka kung may magpalabas na mga live siguro sa social media, baka doon ko nilang panoorin. Pero gusto ko rin sana manood ng live. Ayan, Winter, ito ba yung, may tanong ka ba dyan, Winter, na natatahimik si Winter eh. Na-istan yata sa iyo, Sir Jerry. Winter? Wala na, Winter, nakatulog na yata si Winter. Or nag-ano na, yung kanyang wifi. Hello po, ayan. Medyo nag-nilag
po signal ko, tsaka po nag-e-end po kasi po ako ng thumbnail. So, tingin po ba, after this fight po, magsasign po ba sa MP Promotion or Venom po si Champ Martin? Tingin ko doon papunta yun. Parang prediction nyo lang po. Tingin ko papunta yun doon. Wala namang ano eh. For sure, ano yun, if ever kukunin ni Sean yun ng MP Promotion, alam naman natin na gusto nilang kukunin yun. So, baka after sa laban bukas, malamang ano yun, mag-step forward na yun. Baga, for sure, ano yun, ibang, sa ibang bansa na yun mag-insayon o tunay yun mag-campaign sa ibang bansa. Sigurado yun, malamang ganun. Eh, wala naman din naman forever sa Pilipinas lang tayo lalaban eh. Wala namang, baga, kahit mag-Philippine champion ka dito, eh, barya pa rin ang makukuha mo. Ayan. May sinabi dito si Abner Gonzalez kay Pao Salud, mga boss. Kay Pao Salud daw, meron. Tinan natin kung magkakameron. Di maganda at mapanood natin. Champ, fairness prediction mo. Fairness prediction mo, anong tingin mo, anong knockout ba? Kung may knockout, anong round? Tingin ko, in a round, pwede may mangyari. Kasi alam natin, parehong malakas eh. Eh, yun nga, youth against experience. Prosesuntukan talaga yan. Ayari mo patalo ng experience. At alam niya na marami siyang trick na gagawin bukas na manalo lang. Eh, sa case naman ni Martin, pinaghandaan nila yun. Pagtalin, pag-usapan, hindi may iiwan yun. So, in any round, pwede mangyari. So, but in between rounds, may mga adjustment na yung corner nila. So, baga isang intriguing at exciting na laban mo panood bukas. Ayun, oo nga. Maganda, oo. Sana... Please subscribe! Jerry Piñalo sa official. Ayan. Subscribe po natin si Jerry Piñalo sa special. Si at saka si Winter TV. Ayan. Ang ganda. Maganda yung laban na to. Maganda talagang kaabang-abang talaga itong laban to. Sana makakuha tayo ng, ano, ng link or kung saan natin mapapanood itong laban na to. Ang daming Pinoy, andiyan pati si ano, lalaban si Dasmariñas din. Si Dasmariñas. Saka po si Charlie Suarez. Charlie Suarez. Ito magandang laban, magandang card. Actually, na-appreciate ko yung promoter bukas dahil alam naman natin sa pandemic, mahirap mag-promote ngayon na time. Ang daming mga guidelines or protocols from ATF. Kailangan na sundin yun. So, hindi ganun kadali. Walang TV, wala tayong sponsor. So, talagang ano yun, tapon ka ng pera. So, na-appreciate ko yung promoter bukas. So, hindi ganun kadali, pero ginawa. So, saludo ako. Oh, ang dami nitong laban nito. Ano, champ? 13, ano? 13. Ang dami nito. 13 laban. 13 sila. Ang ganda. For sure, ganda siguro, maaga mag-umpisa yan kasi matagal matapos. Kaya nga, oh, ang pagkakaalam ko, mag-start daw ng hapon after lunch. So, wala pa naman tayo talagang balita. Hindi ko na nasundan kung ano talagang oras yung laban. So, bukas na lang magbabalita. O mamaya, maghahanap na ako sa internet at i-research natin yan kung ano talagang oras ng laban. Ayan. Ay, saan ka ba galing, champ? At ikaw ay talagang ginabi ka na yata. Alam natin, naghanap buhay tayo. May pamilya tayo na ano na binubuhay. So, kailangan mag-anong yun? Trabaho, matagal na tayo nagtago. Kailangan maglabas ngayon. Kunting ingat pa rin. Pero kailangan natin magtrabaho. So, para sa future ng anak natin, kailangan gawin natin. So, medyo traffic na rin. So, gustuhin ko makahabol na maaga. So, parang Rowdy, maraming salamat sa karangalan. Oo. Well, lalo na kami, napakiging kakarangalan na umakit ka din sa aming ano, maliit na humble channel. Napakaliit ang channel namin. At saka, pinipilit din namin makapagbigay ng mga ano, ng mga updates at saka alaman. Actually, champ, kahapon, na-interview namin si Robert Paradero na nasa Thailand na. So, yun ang gusto namin sa mga boxing aficionados, makapaghatid tayo ng mga updates. So, ayun, nandun na si Robert Paradero ngayon sa Thailand.
at sila ay nasa isang hotel. At sila ay lilipad sa Phuket, sa Agis, tapos ang laban niya 14. So, wow. At ipagdasal natin, magkaroon tayo ng bagong champion. Pag-uwi ni Paradero, sana madala niya yung belt dahil isang magandang pamasko sa ating bayan. Lalong-lalo yun sa mga boxing fans na another champion na pag-uwi ni Paradero sa Pilipinas. Oo nga po, Chap. Kasi ito na yung kanyang second chance eh. Yung unang chance ay yung kalaban niya si Big Saludar na nagkaroon ng split decision. So, siyempre masakit sa kanya dahil split decision eh. So, sabi nga niya, ito na yung pagkakataon na nabigyan siya ng mapalaban sa super minimum. Pero itong kalaban niya, si Nguyen Trung, ay hindi din madaling kalaban itong Thailander na ito dahil wala rin siya, undefeated din ito. Although mababa yung knockout win percentage ratio niya na sa tingin parang 22-8 lang ang knockouts. Pero makamay. Makamay itong Thailander na ito. Kaya hindi rin madali kay Robert itong laban na ito. Actually, nakausap ko siya on 3 days ago. Ginugood luck ko siya. Tinabi ko, for sure, nalain ka ng lesson sa last fight mo. Kasi nakikita ko yung fight mo last na medyo kumpiyansa ka. Yung panalo ka na sana, medyo natalo by close split decision. Kasi yung last two rounds, sabi ko, medyo nagkumpiyansa ka na. So, sabi ko, i-boost mo lahat para sa pamilya mo. So, yun, na-expect natin na talagang, talagang alam niya na wala ng boxing bukas. So, parang ibang Paradero ang nakikita ko na ipapalabas niya sa actual fight. Oo nga po, champ. Kasi yung nakapadayam nga natin si Robert, yung palang tatay niya ay sa mga kabilang buhay. Kaya ang gusto ng tatay pala niya, makita maging champion. Kaya ang sabi ni Robert Paradero, talagang patay kong patay itong labang ito. Talagang gusto niya may OE ang WBA super minimum weight title at dadali niya sa punto ng tatay niya. At yun nga, pakisahin ng observation dun sa laban nila ni Saludan at saka ni Paradero. Actually, nung last two rounds, nag-slow down siya dun sa last two rounds. Na siguro, dapat hindi niya ginanon. Dapat talagang patay kung patay na. Mahirap kumuha ng championship fight, di ba, Champ Jerry? Tama. Alam mo, lalo na sa panahon ngayon, yun nga, like sinabi ko, mahirap mag-promote ngayon na time. So, sakripisyo talaga as promoter. So, nabigyan siya ng pangalawang break ngayon. So, dapat wag na lang baga wag na niyang pakawalan ito. Ibuhos na niya. Dahil lahat ng boxero, dream na maging world champion. Ito na yun. So, yun part yun na sinabi ko sa kanya. Dapat mag-thankful ka sa manager mo, promoter mo, na binigyan ka ulit ng break. So, in return, kailangan ibigay mo yung lahat. Kasi win or loss, as long na binigay mo yung best mo, walang pagsisihan. So, expect natin na talagang gagawin niya lahat na manalo. Opo, good luck kay Paradero. Kasi para sa bayan natin yun. Actually, ang sabi nga ni Robert Paradero, champ, ang isa sa tumulong din sa kanya na mapalaban ay itong ating kaibigan ng mga Ilorde. At actually, itong mga Ilorde, hindi nang tumulong sa kanya nung nakalaban niya pinaglaban ng dalawang Pilipino sa Big Saludar at saka kay Paradero. Kasi sabi nga ni Mr. Elorde na pinaglaban yung dalawa, either kung sino man manalo, Pinoy pa rin. Tama. At least, bago magpasko, may another champion tayo. So, sino may manalo ng Filipino against Filipino title fight, Filipino pa rin. So, proud to be a Filipino at talagang mandirigma. Parang Rodel. Ayan, sige. Last word. Last word. Sino ba mauna? Si Winter. Last word ni Winter. Baka may ipapromote ka. Wala kang sound. Nakamute ka, Winter. Nakamute ka. Hello po. Sorry po. So guys, subscribe nyo yung YouTube channel ni Champ Jerry Penalosa.
Boxing TV, tsaka yung channel, of course, si Don Rudy Boxing. And of course, Winter TV, please subscribe and makikilig na rin yung mga videos. So, may gagawa tayo content. Mabuhay kay Jonas Sultan. So, abangan nyo guys. And hindi natuloy yung laban ni Golovkin this coming December 29 dahil nga restriction sa Japan. And pwede kong supportahan lahat ng mga Pilipino boxers in Lombo. Ayan. Sir Jerry, any last word or any ano? May ipubungbuot ka ba? Pareng Rodi. Rodi Boxing TV. Salamat. Isang karangalan. Kay Winter, salamat sa lahat ng mga nanood ngayon. Maraming salamat po sa mga boxing fans. Sana hindi kayo magsawa. And keep punching. And again, please subscribe my channel, Jerry Pinilosa Official. Thank you very much and have a good night. Ayan, okay. Ayan, oh, sige, kung mag-last word na, yun, salamat, Jerry Pinilosa, ang champion sa flyweight at super flyweight at saka bantamweight. Ayan, salamat Winter TV sa pagsama sa gabing ito at salamat din kay ano Silver Lining TV, paki-subscribe na po. Paki-subscribe si Silver Lining TV, Winter TV at Jerry Pinalosa as official. Ayan, of course ang iyong host si Don Rudy Boxing at makakita kayo ng madaming uploads diyan. Ayan, magko-close tayo pero may dumating, isa-shoutout ko muna. Mega love shoutout sa lahat watching here from Singapore, si Melody Bacanto. Mabuhay ka, Melody Bacanto. Linggo na naman, so mag-upload ka na naman ng video. So sana mapanood kayong premiere mo dahil nakaligtaan ko last week. Yan, mag-closing na po tayo. Salamat po sa mga dumalaw dito sa talitaktakan na to. Napakaganda po ng ating talitaktakan. Ayan na, hindi ko na po kayo isa-isahin at salamat po. Mag-ano na tayo ng ating closing. Closing, ano ba yung closing ko? Salamat po. Sa ulitin, good night and God bless.